Bago natin simulan ang kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Ang kayamanan ay maaaring ipamana at lalo pang pagyamanin. Pero ang tunay na kapayapaan at kaligtasan ay tila mga talang mahirap abutin at hindi natin maaaring kontrolin. Kuya Darren, sigurado ka ba talaga dyan sa balak mo? Uuwi ka pa rin sa inyo kahit na alam mong maiiwan na ako mag-isa rito? Sinong makakasama ko dito sa bahay? Si Manang Abby. Halos hindi na nga nagsasalita yun eh. Buhay pa ang daddy mo, Miss Candy. Nagpaalam na ako sa kanila ng mami mo na uuwi ako ngayon. Kung hindi ako makakarating ngayon, mapapagalitan ako nila inay. Inaasahan nilang pag-uwi ko, pati na rin ang lechong ibinigay ng mami mo. Tsaka, taon-taon ko naman ginagawa to, diba? Hindi ka pa ba nasanay? Kuya naman, it's different now. Noon nandito si Daddy, sinasamahan niya ako kung saan-saan. Siya pa ang nagdadrive sa akin papuntang mall tuwing magsha-shopping ako. Minsan hindi siya pumapasok just to make sure I'm fine. You know naman, bukod sa pagiging driver, naging personal bodyguard na rin kita. Tapos ngayon, wala na nga si Dad, wala ring oras si Mommy. Iiwan mo pa ako? Kung pwede lang, sasama na lang talaga ako sa iyo eh. Ayokong maiwan mag-isa dito. Bakit hindi? Gusto mo ba talagang sumama? Talaga? I can come with you? Sa probinsya? Sa totoo lang, hindi ko alam. Hindi ako sigurado. Baka kasi hindi mo kayanin ang init doon dahil wala kaming aircon. Lalo pat, hindi kasing lambot ng kama mo ang higaan namin doon. Saka, hindi kasing bango ng lugar na ito ang lugar namin. Halo-halo ang amoy doon kasi marami kami. Saka, maingay din ang paligid dahil maraming bata dahil may mga anak na mga kapatid ko. I can make this naman, kuya. How long bang piyesta doon? Mga 1 linggo lang. Pero 2 linggo ang hiningi kong leave sa magulang mo. So, I will stay in your barong-barong for 2 weeks. Oo, parang gano'n na nga. OMG! 2 weeks sa isang barong-barong? Parang I can't. Kaya nga, Miss Candy, mahihirapan ka. Magandang araw po. Tawagin niyo na lang po akong Candy at ibabahagi ko ang karanasang hindi ko makakalimutan kahit gustuhin ko man. It was 3 months after my dad's accident. Wala kaming ibang nagawa kundi ang tanggapin ang biglang pagkawala niya noon sa buhay namin. Si Mami naman ay naging super busy since siya ang nag-take over sa lahat ng business namin after the death of my dad. Hindi ko nakita ang pagluluksa sa mata ni Mami noon kaya inisip ko na lang na hindi niya ganoon kamahal ang daddy ko. Nawalan din siya ng oras para asikasuhin ako. Well, nauunawaan ko naman dahil hindi na ako bata. I am old enough para mamahala sa sarili kong buhay. Pero hindi ko kaya. Hindi ako sanay na walang Mami, Daddy, Yaya at Kuya Darren na umaalalay sa akin. I was 14 years old noong dumating si Kuya Darren sa buhay namin. Siyang sumasama sa akin sa halos lahat ng ganap ko since then. Maraming gala ko ang nandoon din siya. He was there when my first boyfriend broke up with me. Siya ang umiinom ng tagay ko noong gusto kong maglasing. Kasi he knows that I really hate alcohol. Ako ang broken-hearted that time pero siya ang nalasing. Lahat ng material na bagay ay nasa akin na. Lahat ng gustuhin ko na ibibigay ng aking ina. Maliban sa oras at pag-aaruga niya. Parang wala na siyang pakialam sa akin. Minsan, naiisip ko kung bakit kahit anong bagay na ibigay sa akin ni Mami, hindi pa rin ito sapat. Sa mga okasyon, parang ako ang reyna dahil sa atensyon ng mga tao, pero sa likod ng ngiti at magagandang damit. May lungkot na bumabalot sa puso ko. Ang mga regalo ni Mami na tila puno ng pagmamahal ay parang sagot sa mga kulang na nararamdaman ko. Kuya Darren,
I called Mom. I told her na sasama ako sa'yo sa province. Oh, pumayag ba siya? She said I can do whatever I want. I already packed my things. Nandun na sila sa loob ng room ko. Pakibaba na lang. Pakibilisan mo ha. Ayoko kasing maghintay ng matagal sa car. Pero Miss Candy, I don't care about your opinion. Sasama ako sa inyo at gagawin ko ang lahat ng maisip kong gawin. Period. ay nako, kaya nga ako magbabakasyon para magpahinga. Hindi para sa sakit ng ulo. What do you mean? Sakit ako ng ulo para sa'yo? Hindi po, wala po akong sinabi. I heard you kaya, kuya. Alam ko naman na pasaway ako kay Kuya Darren. Ano magagawa ko? Gusto ko lang palaging gumawa ng mali dahil yun lang ang napapansin ng mami ko. Doon lang siya nagkakaroon ng oras para asikasuhin ako at bigyan ng atensyon. Hindi ko naman talaga gustong magdulot ng sakit ng ulo sa kanya kung tinatrato pa rin niya akong anak. Pero hindi. Ang alam ko, tatay ko lang ang nawala sa akin, hindi ang aking ina. Pero pakiramdam ko, naulila ako sa kanilang pareho bigla. Palaging sinasabi ni Kuya Darren na nagtatrabaho si Mami ng mabuti para sa akin pagkatapos mamatay ni Daddy. Pero hindi ko talaga alam kung totoo yun dahil hindi ko naman yun nararamdaman. Matapos dalhin ni Kuya Darren ang 6 na maleta ko at isakay sa likod ng pickup namin, umalis na kami. Hindi na ako nagpaalam kay Mami dahil wala naman siyang pakialam. Bahala siya sa buhay niya kung ano ang gusto niyang gawin. Kung wala siyang paki sa akin, wala na rin ako. Maraming laman ang card ko. Uubusin ko yun para magsaya sa probinsya nila Kuya Darren. Miss Candy, Ano yun, Kuya Darren? itatanong ko lang po sana sa inyo. Magbabakasyon ba kayo o maglalayas? Should I answer that question? Ang dami niyo kasing dalang bagahe. Ipapaalala ko lang 2 linggo lang tayo sa amin. Hindi tayo dun titira habang buhay. Depende na lang kung gusto mo nang tumira sa amin. Bala ko kasi maglibot-libot sa lugar niyo, kuya. Gusto ko magpunta sa maraming tourist spots doon. Para naman marelax ako. Maglibot. Miss Candy, mukhang malabong mangyari yan. Hindi ka pwedeng umalis at gumala nang hindi ako kasama. Isa pa, may curfew ang paglabas ng mga tao sa barangay namin. Dahil maaga kong matulog ang mga taga ron, hindi kagaya sa Maynila. What? Hanggang dito ba naman wala pa rin akong freedom? Kala ko pa naman magagawa ko ng gusto ko kapag sumama ako sa'yo rito. Useless lang din pala. Ibig sabihin, kaya ka lang pala sumama sa akin dito para makagimik. Ganun ba? Miss Candy, hindi po pwede ang gusto mo. Sa lugar kasi namin, mahigpit na pinagbabawalan ng mga tulad mong dalagan na lumabas tuwing gabi. Lalong-lalo na sa pagsapit ng kabilugan ng buwan. What? Ano ba naman yan, kuya? Bakit naman ganun? Kasi basta sumunod ka na lang, Miss Candy. Okay, hindi ka mapapahamak kung susunod ka sa mga sasabihin at ibibilin ko sa'yo. Basta pagdating natin dun sa amin, magbe-behave ka, okay? Fine. Hindi ko na alam kung ilang oras na kaming nasa biyahe. Nang magising ako, sobrang dilim ng paligid at wala akong maaninag na kahit ano. Nasa loob pa rin ako ng sasakyan pero hindi ko ma-spot si Kuya Darren sa driver's seat. Medyo kinabahan na ako kasi naalala ko yung mga napakinggan ko sa radyo kanina habang nagda-drive siya. Imbis na makipagtalo pa kasi ako sa kanya kanina, hinayaan ko na lang siyang makinig sa mga creepy stories. Kaya ayun, nadala ko tuloy hanggang pagtulog ko ang takot. Para akong nasa thriller movie. Habang unti-unting bumabalik sa isip ko ang mga kwento tungkol sa mga spooky places, bumigat ang pakiramdam ko. Ang tahimik ng paligid. Wala rin akong makita sa labas dahil nga napakadilim. Hinahanap ko pa rin si Kuya Darren noon pero hindi ko talaga siya makita. Pero kahit medyo na-stress ako, nag-decide akong kalmahin ang sarili ko. Pinilit ko ang sarili kong mag-relax. Inisip ko na lang na baka
sa dulo ng biyaheng to, maging okay din naman pala ang lahat. Baka maging maayos din ang adventure na ito. Hanggang sa maya-maya bigla na lang bumukas ang pintuan ng driver's seat kung saan ako nakasandal, kaya muntik na akong bumagsak. Pagkatapos ay may isang pares ng mga brasong nagtangkang yumapos sa akin. Kuya Darren? Oh my gosh! What are you trying to do? Ouch! Nabalian yata ako. Naituon ko kasi yung kamay ko nung muntik na akong bumagsak. Pero mukhang napasama yata ang pagkakatuon kong yun dahil biglang nag-snap yung buto ko. Miss Candy! Naku, pasensya na po. Akala ko kasi tulog na kayo. Kaya naisip kong buhatin ka na lang papasok sa bahay namin. Para hindi ka maistorbo. What? Anong tingin mo sa ating dalawa, Kuya Darren? Newlyweds? Kaya ko maglakad, no? Gosh! Pasensya na po ulit, Miss Candy. Halina po kayo sa loob. Bakit ba kasi dito ka nag-park sa sobrang dilim na spot na to? Where's your house ba? Doon pa po eh. Itinuro ni Kuya Darren ang direksyon ng pababang daan mula sa kinatatayuan namin. Medyo masikip na pala ang daang yun kasi nahaharangan ng magkakahilerang puno yung pathway. Hindi na po kasyang sasakyan dyan kaya dito na lang ako nagparada. Tsaka wala namang kukuha nito kasi pag-aari namin ng lupa. Let's go na nga. Grabe, ang sakit talaga ng braso ko. Ikaw may kasalanan nito, Kuya Darren eh. Pasensya na po. Gagamutin ko na lang yan pagdating sa bahay. Pagdating namin sa bahay, magalang akong binati ng lola ni Kuya Darren. Naitago na lang po natin bilang si Aling Viola. Hindi nagpakita ang mga kapatid at tiyuhin niya pero rinig ko ang mga bulungan nila at mga tingin mula sa butas ng kanya-kanya nilang kwarto. Ngumiti lang ako kay Lola at nagmano. Medyo malaki-laki ang bahay nila pero gawa ito sa iba't ibang uri ng kahoy. Hindi rin po ito sementado. Tapos medyo may naaamoy akong parang kakaibang scent sa paligid. Parang amoy kulob at masakit yun sa ulo kaya lalo akong napatikom ng bibig. Inay, magpapahinga po muna kami. Bukas na lang po tayo magkwentuhan. Sige iho, ihatid mo na lang siya at sa upuan ka muna matulog. Hindi rin kami nagtagal ni Kuya Darren sa salas nila at agad niya akong inaya papasok sa kwarto. Pinagpatong-patong ni Ina yung 3 comforter para medyo malambot ang higaan mo. Dito ka na lang muna matulog. May katol naman dyan at electric fan. Sana makatulog ka ng maayos. Gagamitin namin ang sasakyan mo para makabili ng makakain mo. Wala kasing luto dito dahil sa bukid kami kumakain. Tulugan lang talaga ito. Okay, I want a burger with soda or iced tea. Sige po, pero sigurado po ba kayong magiging ayos lang kayo dito? Why, Kuya Darren? May hotel bang malapit dito? Wala eh. Nasa bayan pa. Napakalayo pa nun dito sa amin. Then I don't have any choice then. Ba't mo pa ako tinatanong? Ay, gusto lang kita maging komportable, Miss Candy. Sige na, aalis na ako. Mga 30 minutes ang lumipas nang makarinig ako ng katok sa pinto. Pagbukas ko, bumungad agad si Kuya Darren at iniabot yung hiningi kong pagkain. Pagkatapos kumain, kinuha ko ang cellphone ko at sinubukang magpaantok. Pero na-realize ko na wala palang signal. Gusto ko sanang lumabas pero nahihiya akong baka makita ako ng mga kamag-anak ni Kuya. Hinanap ko ang bintana pero walang bintana ang kwartong ito na mas lalo pang ikinainis ko. Sobrang init, hindi ako mapakali at totoo nga ang sabi ni Kuya Darren, ang tigas ng kama nila. Hindi katulad ng malambot na kama namin sa Maynila. Nagpaikot-ikot ako pero kahit anong gawin ko, hindi ko pa rin magawang makatulog. Hanggang sa sumikat na ulit ang araw. Umaga na. Oh, kumusta tulog mo? Sana tinanong mo muna kung nakatulog ba ako. Bakit? Hindi ba? Hindi.
Saan ako pwede mag-shower? Sobrang init. Sa labas, pababa. Sasamahan kita mamaya pagkatapos kumain. Saan kakain? Wala namang nakahanda dito. Kanina pa ako paikot-ikot, wala namang tao. Maagang natutulog sila, inay. Maaga din silang nagigising. Tulugan lang talaga ito at sa may ibabang bahagi ang lutuan. Nandun kami tuwing araw. Ang yaman nyo naman kuya kung ganito ang style ng bahay nyo. Hindi naman. Paikot kasi ito eh. Medyo mababa kasi ang part ng kusina at hindi namin tinambakan dahil masyadong malaki. Malaki na rin kasi ang kita ko at ng mga kapatid ko kaya napaayos na itong bahay kahit hindi siya gawa sa bato. Parang resort. Idea to ng kapatid kong architect. Siya ang may gustong gawing ganito ang style ng bahay namin. Magulo sa ibaba so kung may marinig ka humihingi na lang ako ng pasensya. May ibang tiyuin ako na medyo walang galang basta na lang magsasabi ng gusto nila. Kaya ngayon pa lang pasensya na. Choice ko namang sumama dito kaya ayos lang sa akin. Habang naglalakad kami, napansin kong puro malalaking puno ang paligid. Mahangin naman pero kitang-kita ang mga kalat sa paligid na tila patuloy pa rin ginagawa ang pamamahay nila. Mahirap hindi mapansin na ang lugar ay under construction pa pero malinis naman ang hangin. Malayo sa gulo ng syudad. Mga ilang minuto na akong naglalakad nang mapansin kong hindi ko na pala kasunod si Kuya Darren. Paglingon ko medyo malayo na ako sa pwesto niya. May kausap din siya. Hahakbang na sana ako pabalik sa kanya pero bigla na lang pong may isang lalaking nag-approach sa akin. Hi, apo ka ba ni Aling Viola? Sino yun? Yung matandang may-ari ng bahay na yan? Hindi. Hindi nila ako kaano-ano. Bisita nila ako. O mas tama yata tawaging bisita. Tumawa ako sa sarili kong joke. Ganon? Sa kutis at pananalita mo mukhang hindi ka sanay dito sa probinsya namin ah. It's my first time. Oh, hindi kaya ikaw yung milyonaryang nobya ni Darren? Nobya? Kasintahan? Girlfriend? Hindi. Driver ko si Darren. Sumama lang ako sa kanya dito para makifiesta. Talaga ba? Pero ang usap-usapan dito sa lugar namin, may girlfriend daw si Darren na dinala galing Maynila dahil nabuntis daw ito. At hindi siya gusto ng pamilya ng babae. Mayaman daw kasi ang babae at may kaya sa buhay. Kaya raw nagtanan kayo. Alam mo, that's impossible. Pero teka, you know what? You're so daldal. Hindi naman kita kilala. Ako si Kenneth. Kababata ako ni Darren. Whatever. Wala akong pake. Ay, dyan ka na nga. Teka miss, saan ka ba pupunta? Pwede naman kitang samahan kung gusto mo. Mukhang busy pa si Darren oh. Itinuro pa ni Kenneth si Kuya Darren noon na busy pa rin sa pagkikipag-usap. Gustong gusto ko na talagang magliwaliw noon dahil nabobore na ako. Hindi naman ako masamang tao. Ibabalik kita ng buo, wag kang mag-alala. Walang labis, walang kulang. Minsan lang kasing may mapadayong taga Maynila dito sa amin. Taka minsan na lang ako makakita ng mga bagong muka. Kaya pumayag ka na. Dahil sa galing ng convincing tactics ni Kenneth, sa huli, napapayag niya rin ako. Make sure of that. Kasi kung hindi, ipapakulong ng nanay ko ang buong ang kanyo. Grabe ka naman magbanta. Wala kang dapat alalahanin, Miss Candy. Ano bang kailangan mo at bakit pupunta ka doon? Signal. Kailangan ko ng signal to contact my mom. Ngek, ang ganyang sa cellphone hirap sumagap ng signal dito. Pwede kang bumili ng ganito. Yung dikipad, mas malakas makasagap ng signal at mas madaling makareceive ng text. Itinaas niya ang isang maliit na cellphone na mukhang galing pa sa panahon ng kopong-kopong. Bakit? Nakapag-status ba dyan? Ha? Status saan? Sa IG, Facebook at Twitter. Wala ka bang ganon? Meron akong Facebook. Hindi nga lang active dahil hindi naman palagi na nandoon kami sa tindahan nila tiya. Huh? You mean sa tindahan ng tiya mo? Bakit? May internet cafe ba doon? Wala. Pero may wifi doon na pinarerentahan ng tita ko kapag may gustong gumamit. Dati sobrang daming tumatambay doon, ngayon madalang na.
Kasi natatakot na ang mga tao. Pero hindi ko pinansin ang huling sinabi niya dahil mas nag-focus ang isip ko nang malamang may wifi ang tita niya. Talaga? May wifi? That's good! Samahan mo ako. Mag-online lang ako. O hindi ka na ba natatakot na sumama sa akin? I think no. You look harmless naman. Sige na, tara. Dahil sa gusto kong makapag-online, mabilis akong nagtiwala kay Kenneth. Kailangan kong mag-update kay Mami para hindi siya mag-alala. Kahit na alam kong wala naman siyang pakialam sa akin. Magaan kausap si Kenneth at kahit sinusungitan ko siya, hindi man lang siya nagagalit. Parang si Kuya Darren na sanay sa kasungitan ko. Hinatak ko ang kamay niya papunta sa daanan na tinuturo niya. Siguro doon na muna ako tatambay kung ganitong hindi ako makasagap ng signal. May message ko na lang din si Kuya Darren para ipaalam kung nasaan ako. Alam kong hahanapin nila ako. Medyo nagugutom na ako at talaga namang madilim na ang paligid. Kaya napagpasyahan kong tumayo na sa kinauupuan ko para bumalik sa bahay nila Kuya Darren. Hatid na kita. Tapos ka naman na sigurong gumamit ng internet, di ba? Oh my gosh. Sorry, Kenneth. Nabore ka ba kay Hintay? I called my best friend kasi. Nagkwentuhan lang kami about stuff tapos hindi ko napansin. Gabi na pala. Oo nga eh. Kamusta yung cookies at juice na binigay ni tita? Masarap ba? Mukhang natuwa siya sa'yo dahil sa kakonyohan mo ah. Yeah, it's actually delish. Thanks for the cookies, ha? I enjoyed it. Ayaw yung tanggapin bayad ko eh. Babalik pa naman ako bukas. Doon na lang muna ako tatambay. Candy! Naputo lang sasabihin ko nang makasalubong namin si Kuya Darren habang naglalakad kami ni Kenneth. Sa itsura nito mukhang galit at nag-aalala siya. Saan ka ba galing ha? Bakit hindi ka man lang marunong magpaalam? I texted you. Sinabi ko na sa internet cafe ako. Sinabi na kasama mo siya. At hindi rin naman internet cafe ang pinuntahan mo kundi tindahan lang. Nagpunta pa ako ng bayan dahil doon lang ang alam ko na may internet cafe. Maghapon kong inikot lahat ng computer shop doon. Tinatawagan kita pero busy ang linya mo. Ay, kasalanan ko pa bang hindi ka nakaintindi ng text ko? That's not my fault, Kuya Darren. Isa pa, I'm your boss. So you should be shouting at me like that? Pasensya ka na, Kenneth. Mauna ka na. Kita na lang tayo bukas. Dahil sa pagtaas ng kilay ni Kuya Darren ay nahiya ako kay Kenneth. Kaya binaling ko sa kanya ang atensyon ko para magpaalam. Tumas-baba lang ang kilay ni Kenneth bilang pagsang-ayon sa sinabi ko. Pinagmasdan ko siya habang naglalakad palayo nang marinig ko ang malakas na boses ni Kuya Darren. Candy, kinakausap pa kita. Ano ba? Hindi kita tatay, okay? Huwag mo ako sigawan. Nag-aalala lang ako sa'yo kung sino-sino pang kinakausap mo at sinasamahan. Kaibigan ko siya. Besides, mukhang mabait naman siya. Sa maghapong magkasama kaming dalawa, wala naman siyang kinumong masama sa akin. Wala pa kasi bago pa lang eh. Ewan ko sa'yo. Wala naman kaming ginagawang masama pero nagagalit ka na ng ganyan. Candy, ano ba? Buksan mo yan. Nagsisisigaw si Kuya Darren sa labas ng kwarto ko pero hindi ko na siya pinansin. Naiinis talaga ako nun sa kanya dahil wala naman akong ginawa. Hindi ko alam kung saan nanggagaling ang galit niya. Sumama ako rito sa kanya sa probinsya para makapag-relax at hindi para masakal at mabore ng todo. Kaya anong problema niya? Ilang sandali pang lumipas nang may kumatok na naman. Akala ko si Kuya Darren ulit. Pero mali pala ako nang marinig kong nagsalita ang tao sa labas ng pintuan. Ineng, Candy, pwede ka bang lumabas dyan? Bakit po? Ano po yon? Pasensya na po kung nakalock. Mabilis akong lumabas nang mapagtanto kong si Nanay Viola ito. Ayos lang naman. May gusto lang sana akong sabihin sa iyo, Iha. Ano po yon? Halika dito. Maupo ka muna. I quickly followed Nanay Viola.
I don't know why pero kinabahan ako nang titigan niya ako. Parang feeling ko, paghahagalitan niya ako ng malala. Nabalitaan ko kasing tumambay ka daw sa bahay ni Manda. Opo, naki-internet po ako eh. Ganito kasi yan, Iha. Bago ka lang dito sa lugar namin. Maraming bagay na hindi mo pa alam. Maraming tao ang nagpapanggap na mabait sa harapan mo. Pero hindi naman talaga ganon ang totoo nilang pagkatao. Ayaw lang naming mapahamak ka dahil cargo ka ng anak ko. Gusto lang namin na manatili kang ligtas hanggang matapos ang piyesta at makauwi ka ng maayos sa Maynila. Wala naman po silang ginawa sa akin. Mababait po sila sa akin. Hindi po nila ako sinasaktan. Anak, Candy, si Manda kasi. Hindi ko na sana sasabihin ito pero kailangan mong malaman. May usap-usapan kasi dito sa lugar namin na yung pamilya raw ni Manda. Sila raw ay mga aswang. Aha? Ano pong ibig niyong sabihin? Noong nakaraang taon, maraming tumatambay at bumibili sa kanila. Masayang bahay nila noon. Pero isang araw, nabuntis si Manda. Makalipas ang isang taon, nalaman namin na isang buwan matapos siyang manganak, nawawalang anak niya. High-tech na ang bahay nila dahil sa dami ng taong dumadaan. May CCTV na rin sila. Pero sa pagsisiyasat, walang kahit sino ang nakita na lumabas ng bahay na may dalang bag na kasyang isang sanggol o kahit binuhat ang bata. So, ano pong sinasabi niyo sa akin? Ayon sa mga matatanda dito, may kakaiba raw sa pamilya nila. May mga kwento na may nakita silang lumilipad na parang malaking ibon sa gabi malapit sa bahay nila. Iba na ang tingin ng mga tao kay Manda mula nung mawala ang anak niya. Pero, hindi naman po ako naniniwala sa mga ganoong kwento. Iha, hindi naman kita pinipilit maniwala. Gusto ko lang mag-ingat ka. Alam ko, taga Maynila ka at hindi ka sanay sa mga ganitong usap-usapan. Pero dito sa amin, may mga bagay na hindi madaling ipaliwanag. Tulad na lang ng hinala naming lahat na kinain mismo ni Manda ang kanyang sariling anak. Po? Oo, lahat ng tao. Iniwasan siya pagkatapos nyon. Lahat ng nakakilala sa kanya, dumistansya. May mga pulis din na tumingin sa buong bahay nila at nakita ang braso ng bata sa ilalim ng kama nila. Ang sabi nila, dahil bagong panganak si Manda, wala siyang lakas para lumipad at manghuli ng ibang makakain. Kaya kinain niyang sarili niyang anak. I am so shocked. Hindi ko nga alam ang dapat kong sabihin dahil hindi ko din sigurado kung bakit niya sinasabi ang lahat ng ito. Kung maaari lang sumuka dahil sa mga kinikwento niyang nai-imagine ko. Ew! Nakakakilabot naman po yan. Paano nangyari yun? At bakit niyo po kinikwento sa akin ang bagay na to? Sinasabi ko to para maiwasan mong mapahamak. Para maintindihan mo rin kung bakit nagagalit si Darren na kasama mo si Kenneth. Iwasan mo ang mga taong magdadala ng peligro sa'yo. Kilala namin sila, kaya't maniwala ka sa amin. Iniingatan ka lang namin. Baka mamaya, ikaw naman ang mapahamak. Hindi ko po alam ang sasabihin ko. Pero, salamat po sa concern. Huwag mo nang masyadong isipin pa. Iniwan mo itong itinimpla kong gatas para sa iyo. Para makatulog ka agad. Sabi kasi ni Darren, hindi ka daw nakatulog kagabi. Hindi magandang walang tulog sa katawan. Salamat po ulit. Hindi ko maiwasang makaramdam ng kilabot sa kwentong iyon ni Nanay Viola.
Para itong eksena mula sa isang horror movie. Pero seryosong-seryoso ang mukha niya na parang buo ang paniniwala niya dito. Nito ang isip ko pero tinanggap ko ang baso ng gatas. Tumango at nagkunwaring nauunawaan ko ang mga sinabi niya kahit nasa loob-loob ko natataranta pa rin ako. Kinabukasan, matapos naming kumain ng umagahan, agad akong bumalik sa kwarto. Sinabi nila na pupunta kami sa isang talon o ilog na malapit pero mas interesado talaga ako na makapag-internet ng araw na yun dahil nabitin ako kahapon. Maya-maya, may kumatok na naman sa pintuan ko. Nandyan ka ba? Pinapatawag ka na ni Inay. Sumama ka daw sa amin. Pwede bang wag na lang ako sumama? May pupuntahan kasi ako. Bakit? Saan mo na naman babalak pumunta? Kay Kenneth na naman. Kuya Darren, hindi naman siguro nila ako sasaktan. Hindi ako naniniwala sa kwento-kwentong kumakalat dito sa lugar nyo na mga aswang sila. Hindi na uso yun sa panahon ngayon. Ay, ang tigas talaga ng ulo mo. Sana pala hindi na lang ako pumayag na sumama ka dito. Kung para ka pating bata na kailangan kong bantayan. I am not a child anymore. They just treat me like a child. Sige na, tara na. Hindi na ako sasama. Sama pakiramdam ko. Bakit? Anong nararamdaman mo? Wala. Nangihina lang ako. Parang gusto ko matulog muna. Okay. Hindi na lang ako sasama. Babantayan na lang kita. Minsan napaka-overbearing ni Kuya Darren. Pero alam kong nagmamalasakit siya. Kaya lang minsan, kailangan niyang mag-chill. Luckily, hindi niya ako pinilit na sumama sa kanila at nagstay na lang ako sa kwarto ko maghapon. Pero ramdam ko ang presensya niya. Gusto kong lumabas para sabihin sa kanya na huwag akong bantayan pero totoo namang may punto siya. Hindi na sana ako sumama kung burden lang ako sa kanya. Ang gusto ko ay makapag-enjoy at sulitin ang trip na ito pero hindi ko alam kung bakit sobrang hirap para sa akin na gawin yon. Mahabang oras din ang ginugol niya sa pagbabantay sa akin at narinig ko si Kuya Darren na nakikipag-usap sa kapatid niya. Kailangan daw nilang sunduin ang isang nagngangalang Grace na hindi ko alam kung sino at gagamitin nila ang sasakyan ko. Hindi man lang siya humingi ng permiso. Sobrang nagmamadali siya. Perfect. Ito na ang pagkakataon kong magkaroon ng oras para sa sarili at mas mahalaga, makakuha ng access sa internet. Nang masiguro kong wala ng tao sa bahay bukod sa akin, doon ko na naisipang magmadali at pumunta kina Aling Manda. Nang makarating ako doon, saka ko lang biglang naalala yung ikinwento sa akin ni Nanay Viola kagabi. Kaya medyo kinabahan ako. Pero naisip ko kung may gustong gawing masama sa akin si Aling Manda at si Kenneth, di ba dapat ginawa na nila yun kahapon pa nung wala pa akong kamuwang-muwang na sobrang nagtitiwala sa kanila? Oh, mabutit pinayagan kang pumunta dito. Bakit naman po hindi? Wala naman pong signal doon. Kaya nga naglagay ako ng wifi sa panganay ko para may paglibangan ako pag wala akong kausap. Anak niyo pong nagbabayad ng bills niyo? Oo, sila ang may kaya. Malalaki na ang mga anak ko at may magagandang trabaho sila sa syudad. Gusto nga nila akong isama pero ayoko. Marami akong halaman at mga alagang hayop dito na ayaw kong iwan. Ah, ganun po pala. Bakit parang hindi ka makatingin sa akin ng diretso tulad kagabi? May sinabi ba sila sa'yo? Nothing. They just wanted me to go with them to the falls, pero I didn't want to. Mas gusto ko lang mahiga kasi antok na antok ako. Actually, parang hapa akong pagod na pagod eh. Siguro, dahil yan doon sa gatas nila Viola. Wait, what? How did you know about that milk? Oo, alam ko ang bagay na yan. Yan din kasi ang binibili ko sa kanila noon kapag nahihirapan akong makatulog. Masarap yan, no? Ramdam agad ang epekto. Tama po kayo dyan.
hindi ka pa pala sinundo ni Kenneth? Ang sabi niya masungit ka daw. Pero mukhang hindi naman. Pait mo nga eh. Ano bang ginagawa mo dito sa probinsya namin? Sumama lang po ako kay Kuya Darren para makifiesta. Sabi niya masaya daw, and I'm sure I'll enjoy it. Naku, sa isang araw na yan, mabuti pa. Umuwi ka na lang. Magulo dito kapag piyesta. Ano pong ibig niyo sabihin? Bigla akong kinabahan sa pagtataboy ni Aling Manda sa akin. Basta, mas makakabuti sa'yo kung dalhin mo ito. Huwag mo ipapakita kay Darren. Ilagay mo lang sa bulsa mo. Ang payo ko, umuwi ka na lang sa inyo sa Maynila. Ipapatig kita sa pamangking kong si Kenneth kung gusto mo. Ano pong meron? At narinig ko ang gwapo kong pangalan. Umatras ang kaba ko nang biglang sumulpot sa usapan si Kenneth. Hindi namin napansin ang pagdating niya. Nandyan na palang mahangin kong pamangkin. Tita? Kumusta, Candy? Hinihintay kita kanina sa kotse mo pero hindi ka sumipot. Naabutan tuloy ako ni Darren. Tapos yun, muntik na naman kaming mag-aaway. Did he hurt you? Hindi naman pero alam mo tama ang tita ko. Mas makakabuti kung uuwi ka na lang ng Maynila bago pa magfiesta. Huh? Ano bang ibig niyong sabihin? Bakit pinapauwi niyo ako? Nandito ako para makifiesta, remember? Maghahanda lang ako ng merienda. Diyan lang muna kayo. Mahabang kwento, Candy. Mas mabuti pang umuwi ka na lang kaysa madamay ka sa mga gulo rito sa lugar namin. Magkagalit pa talaga kayo ng pamilya ni na Kuya Darren? Ano ba nangyari sa inyo noon? Hindi naman. Sila lang ang may galit sa amin. Kaya kaysa mamili ka kung sinong papanigan mo, mas mabuting umuwi ka na lang. Baka madamay ka pa. Wala talaga akong maintindihan sa mga nangyayari, pero dahil sa mga cryptic ang pahiwatig na yun ni Kenneth ay parang nabubuhay lang ang curiosity ko. Hindi rin ako makapag-internet noon ng maayos dahil na-occupy na ng mga sinabi ni Kenneth ang utak ko. Hindi ko alam kung ano ang issue nila pero honestly, wala naman akong nararamdamang threat kay Kenneth o kay Aling Manda. Siguro nga medyo isip bata pa ako noon at yes, I can be a little spoiled brat. Pero marunong naman akong makaramdam kung sino ang trustworthy at sino ang hindi. Umuwi ako ng bahay nila Kuya Darren nang walang kahit sino ang nakakita sa akin. Hindi na ako nagpahatid kay Kenneth at naunawaan naman niya iyon. Niyaya akong kumain ng hapunan ni na Kuya Darren nang kumatok sila sa kwarto ko. Eksaktong kauuwi ko lang. Tahimik lang akong nakikinig sa mga usapan nila habang kumakain. Kinausap nila ako paminsan-minsan at sumasagot naman ako pero diretso at maikli lang. Ayoko nang pahabain pa. Sa totoo lang, nag-iisip ako kung ano na ba talaga ang dapat kong gawin. Tama si Kenneth. Mas mabuti nga sigurong umuwi na ako. Medyo kinakabahan na rin ako, lalo na ngayon na nalaman kong nawawala pala yung isang kamag-anak nila na dapat ay susunduin ni Kuya Darren kanina. Si Grace. Apo raw ito ni Nanay Viola at pamangkin ni na Kuya Darren sa isang malayong pinsan. Gusto rin daw sana nitong magbakasyon dito sa probinsya nila pero ngayon ay nawawala na ito at walang may alam kung saan siya nagpunta. Hindi nila alam kung naligaw ba siya o may ibang sumundo sa kanya. Sinubukan na nila itong i-report sa pulis pero dahil hindi pa lumilipas ang 24 oras, hindi pa sila pwedeng kumilos. Kaya ngayon, lahat ay tensed at hindi maganda ang atmosphere dito sa bahay. Nasa hangin ang kaba at ramdam ko ang pag-aalala nila. Pakiramdam ko anumang oras ay may mangyayari pa. Pagkatapos namin kumain, inihatid na ako ni Kuya Darren sa kwarto. Dito ka lang. Wag na wag mong susubukang umalis. Delikado ang paligid. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung may mangyaring hindi maganda sa'yo. Whatever. Makinig ka sa akin. Nakita na ang bangkay ni Grace. Natagpuan siyang palutang-lutang sa ilog kanina. Nakalutang at walang mga laman ng loob.
hindi lang namin magawang pag-usapan sa hapag kanina. Pero sa palagay namin, aswang ang gumawa nun kay Grace. Ano? Mas lalo akong kinabahan sa sinabi ni Kuya Darren. Mas nagiging misteryoso ang lugar na ito sa isip ko dahil sa sinasabi niya. Biglang nagsuot ng jacket si Kuya Darren at mukhang naghahanda siyang umalis. Kaya sumunod ka sa bilin ko. You mean, totoo ang aswang? Sa tingin mo ba kayang gawin yun ng isang normal na tao? Saan ka pupunta? Kukunin namin ang bangkay ni Grace sa ilog. Nakasabit ito sa ugat kaya hindi agusin ng tubig doon. Bakit hindi niyo hayaan sa pulis ang bagay na yan? Baka mapahama ka din doon. Hayaan mo, uuwi ako ng buo at walang labis. Shh. Papahatid na kasi ako pa uwi ng Manila. Ayaw ko na magstay dito. Pwede ba, Miss Candy? Huwag kang makisabay sa problema naming lahat. Fine. Make it faster at ihatid mo na lang ako kahit sasakayan lang. Matalim ang tingin ni Kuya Darren nang umalis siya sa harap ko. Parang ibang tao na ako sa paningin niya. Hindi ako sanay sa ganoon. Bigla akong kinilabutan. Ang mga aswang at kwentong kababalagan na dati mga alamat lang para sa akin, ngayon, parang totoo na. Naisip ko rin ang matagal na alitan sa pamilya nila Kuya Darren at Kenneth, pati na rin ang pagkawala ni Grace. Lahat ng ito parang isang bangungot na ayaw ko nang ipagpatuloy. Ang dami kong gustong itanong, pero alam kong hindi ito ang tamang oras dahil kahit gusto kong magpakita na parang wala akong pakialam, ang totoo, takot na takot ako. Bawat hibla ng buhok ko ay tumindig sa kaba. Sa loob-loob ko, gusto ko nang makalayo at bumalik sa Maynila sa mas ligtas at pamilyar na lugar. Pero alam kong hindi ko pwedeng basta na lang gawin yon. Nagulat ako nang biglang may bumukas sa pinto ng kwarto. Hindi ko kasi ito nilock kanina nang umalis si Kuya Darren. Mas nagulat akong si Kenneth ang niluwa nito at halatang nagtatago at nagmamadali. Sumama ka na sa akin. Ihahatid kita sa bayan. Doon ka na sumakay pa Maynila. What? Bakit? Ano nangyayari? Mahirap i-explain pero kailangan mong makalayo dito. Huh? Hindi ko naiintindihan. Naguguluhan na ako. Anong ibig mong sabihin? Delikado ang buhay mo sa lugar na ito. Sumama ka sa akin sa bahay ni Tita Amanda. Doon ligtas ka. Ipapaliwanag ko sa iyong lahat doon. Mas natatakot ako, Kenneth. Magtiwala ka sa akin. Hindi kita ipapahamak. Pangako yan. Can I call my mom first? Ito, gamitin mo tong phone ko. Malakas tong sumagap ng signal. Humingi ka ng tulong sa nanay mo. Agad kong kinuha ang cellphone na inabot ni Kenneth. Kahit nanginginig pa ang mga kamay ko, tinawagan ko agad si Mami. Habang hinihintay ko ang sagot niya, ramdam ko ang bilis ng tibok ng puso ko. Bakit parang may napakalaking panganib na nagtatago sa likod ng lahat ng ito? At bakit ganoon na lang ang takot ko? Hindi ko alam kung dapat ba akong magtiwala kay Kenneth o kung tama bang sundin ko ang sinasabi niya. Nagtatakbo kami papunta sa bahay ni Tia Amanda, pero pagkapasok pa lang namin ang bahay, narinig ko na agad ang boses ni Kuya Darren. Malayo ang agwat ng mga bahay dito, kaya kung sisigaw siya, tanging kami lang ang makakarinig. Di ko alam kung paano niya kami nasundan, pero si Kenneth, agad akong itinago sa likuran niya habang hinarap si Kuya Darren sa pinto. Lumabas ka dyan, Candy. Mapapahama ka sa kanila. Binalaan na kita, hindi ba? Si Kuya Darren. Nandyan siya. Malamang kukunin ka na nila. Anong gagawin ko? Anong gagawin natin ngayon? Huwag kang matakot. Ako ang bahala sa'yo. Nagkatinginan kami ni Kenneth. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang kaba, pero pinili niyang protektahan ako. Hindi ko alam kung sino sa kanilang dalawa ang dapat kong paniwalaan. Huwag kang maniwala sa kanya. Kailangan kanya kaya kanya inilalayo sa akin. What's really happening ba? Bakit kailangan ko siyang layuan? May gagawin siya sa'yo. Importante kang bagay sa kanila para sa darating na fiesta. What do you mean ba? Hindi ka talaga nila bisita. Meron silang masamang pakay sa'yo. Kumigpit ang hawak ni Kenneth sa braso ko.
Ramdam ko ang tensyon sa pagitan nilang dalawa. Sa isang banda ay si Darren, ang kilala kong Kuya Darren na matagal ng kaibigan ng pamilya. Sa kabila, si Kenneth na may sinasabi tungkol sa aswang at mga bagay na tila galing sa alamat. Iuuwi na kita sa inyo, Candy. Lumabas ka na dyan. Huwag mo na siyang utuin, Dario. Alam nating ginagamit yun lang ang kaso ng tiya ko. Para lang itago na kayo talagang may kagagawan ng lahat ng pagkawala ng mga bata at tao dito sa lugar natin. Tumahimik ka. Huwag mong lasunin ang utak ni Candy, Kenneth. Kung wala kang masamang plano sa kanya, bakit hindi mo siya hayaan sa amin? Alam nating dalawa na ikaw ang may gagawing masama sa kanya. 10 ng angkan mo. Napalunok ako. Anong klaseng kwento ang pinasok ko? Sa loob ng ilang araw hindi ko inasahan na ang simpleng bakasyon ay hahantong sa ganito. Halos hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Takot, kaba at isang bahagi ng utak ko ang nagsasabing tumakbo na lang. Pero paano ako tatakbo kung hindi ko alam kung sino sa kanilang dalawa ang nagsasabi sa akin ang totoo? Stop! I don't care what really happened here. Gusto ko lang umuwi ngayon din. Kuya Darren, kung hindi totoo ang sinasabi ni Kuya Kenneth, pwede bang hayaan mo kung ihatid nila sa bayan? Hindi ka nila ihahatid doon. Sigurado akong gagawin ka nilang hapunan ngayong gabi. Bakit ba sa kanila ka naniniwala? Hindi mo ba alam? Stop! Napapikit ako. Gusto kong isarado ang pandinig ko sa lahat ng sinasabi nila pero parang hindi ko kayang magbingi-bingihan. Ang bawat salita nila ay parang nagdadagdag ng bigat sa dibdib ko. Wala akong pakialam sa gulo niyo. Gusto ko nang umuwi. Ramdam ko ang panginginig ng boses ko habang sinasabi ko yun. Hindi ko na alam kung anong klaseng sitwasyon ang kinasusuungan ko. Halika na, ihahatid na kita! Para malaman mo ang totoo, Candy, tumabi ka sa kanya. Ilapit mo ang bagay na binigay sa ni Tia Amanda. Magtiwala ka sa akin, Candy. Nasa paligid sila, kuya. Nakalalay din sila, Tia Amanda. Lahat kami ay ililigtas ka. Ilapit mo lang sa kanyang bagay na yan. Huwag kang maniwala sa kanya. Please lang, Miss Candy. Kilala niyo na ako simula pa noon. Alam mong imposible ang mga sinasabi niya. Ito na lang ang paraan, Candy. Kung ilalapit mo ito kay Darren, makikita mong totoo. Ang tinutukoy sa akin ni Kenneth ay ang bagay na binigay ni Aling Manda. Pero hindi ko na talaga alam kung kanino pa ako maniniwala sa kanila. Sobrang gulong-gulo na ako hanggang sa isang bagay ang napagtanto ko. Matagal ko nang kilala si Kuya Darren. Hindi ko alam bakit ako naniniwala sa inyo at kung bakit pumayag akong sumama sa inyo. Tama nga siya. Dapat, hindi ako basta-basta nagtiwala sa inyo. Tumakbo ako palapit kay Kuya Darren. Sinalubong niya ako ng bukas ang mga braso. Ramdam ko ang pangangatal ng buo kong katawan. Sa oras na ito pakiramdam ko na sa akin ang kapalaran ko. Tumama ang malamig na hangin sa pisngi ko, tila ba nagbabadya ng mas malaking panganib. Tahimik kong nilingon si Kenneth nang hawakan ako ni Kuya Darren at maglakad palayo sa bahay ni Aling Manda. Kita ko si Aling Manda sa bintanan nakatingin. Nang makarating kami ni Kuya Darren ay kita ko ang matalim at hindi normal na tingin sa akin ni Nanay Viola. Mabuti naman at nauwi mo siya. Hindi siya pwedeng mapunta sa iba. Matagal ko nang inaasam ito. Hindi ko hahayaang mapuntang karni ng isang birhen na may mahalikang dugo sa iba. Kuya Darren, anong ibig sabihin nito? Grabe ang kabang naramdaman ko nang marinig ko ang hindi pamilyar na boses ni Aling Viola. Nanginginig ang paa ko sa sinabi at inaasta nila. Huwag kang mag-alala, Candy. Hindi mo mararamdaman ang sakit. At kapag nakain ka na ng buong angkan ko, hindi mo na rin aalalahan ng lahat ng ito. Ano? Matagal na naming pinagplanuhan ito. At ngayon, sa wakas, matatapos na rin ang paghihintay ko. Nay Viola, bakit mo ginagawa to? Tumahimik ka. Hindi kita kamag-anak, kaya wag mo akong tawaging nanay. Sa mata ng angkan namin, ikaw ay pagkain lamang. Tama na, inay. Huwag mo nang pakinggan ng batang yan.
Wala naman siyang halaga. Ang totoo, walang maghahanap sa kanya. Siguradong magiging masaya ang mga magulang niya kapag nawala na siya. Nasaan na sila, Tio? Bakit wala pa sila? Nakuha na ba nilang bangkay ni Grace? Huwag kang mag-alala sa kanila. Siguradong patibong lang ang pagkawala ng bangkay ni Grace. Malaki ang hinala kung may kinalaman ng magtiyahing yon sa balitang nakarating sa atin. Hindi nga alam ng tiyo mo kung paano napunta sa ilog yun. Dahil sinigurado niyang nasa maayos na lalagyan ng bangkay ni Grace upang hindi ito agad mabulok. Ano? So ginawa niyo talaga to kay Grace? Hindi ko akalain na ganito kalalim ang kasamaan niyo. Paano niyo nagawa to sa kanya? Wala nang halaga ang mga tanong mo, Iha. Ang mahalaga, ikaw ang susunod. Sa piyesta, ikaw ang magiging handa para sa buong angkan namin. Mga walang hiya kayo? Matagal niyo na ba tong pinaplano? Hindi ba ninyo nararamdaman ang pagkakamali ng ginagawa niyo? Sulit naman ang paghihintay namin, hindi ba? Walang hiya ka, Darren! Nakakatakot, nakakapanlamig at tila wala akong magawa. Para akong naging bato, hindi makagalaw, hindi makaimik. Ang mga salitang binibitiwan nila ay parang mga patalim na tumatama sa aking puso. Hindi ko akalain na magagawa nila ito. Hindi sila ang mga taong akala ko'y kilala ko. Lahat ng ito ay mali at wala akong magawa kundi huminga ng malalim at magdasal na may makakatulong sa akin. Wala akong maisip na ibang malalapitan. Si Kenneth? Si Aling Manda? Paano ko sila tatawagin? Ang lahat ng sinabi at ginawa ko kanina ay parang nagtulak sa kanila papalayo. Ngayon parang nasa dulo na ako ng bangin, hindi ko alam kung sino ang kakampi ko. Habang abala sila sa kakatawa, biglang nagkaroon ng malalakas na tunog at mga pagbagsak. Lahat kami ay nagulat, lalo na ang mag-inang Viola at Darren. Ano na namang kalokohan ang nangyayari ngayon? Lumabas ka. Tingnan mo kung ano yun. Nagmamadaling lumabas si Kuya Darren papunta sa sunod-sunod na ingay. Hindi nagtagal, bumalik siya na may nanlilisik na mga mata. Ang mga kuko niya ay nagsimulang lumabas at ramdam ko na tila hahaba pa ito. Inay, marami na sa mga kamag-anak natin ang namimilipit sa sakit. May nagdala ng lason para sa atin. Hindi ko alam kung anong tawag doon pero hindi sila makakilos tuwing inaapakan nila o kapag nasa paligid sila ng abong yun. Walang iya. Sinong may lakas ng loob na pumunta sa kuta ng mga aswang? Sinusubukan nilang pasensya ko. Ramdam ko ang tensyon sa hangin habang nag-uusap sila. Kahit gaano kalakas ang tiwala ni Viola sa kanilang kapangyarihan, tila may bagay na hindi nila inaasahan. Ang abong sinasabi nila, yung ba ang magpapahina sa kanila? Nang marinig ko ang usapan ni Kuya Darren at Viola, parang may kung anong nag-click sa utak ko. Bigla kong naalala yung ibinigay sa akin ni Aling Manda, pero paano ko sila matatakasan ngayon? Ang bilis nila kumilos at si Darren, hindi ko na siya makilala. Kung papatayin niyo ako, gawin niyo na. Huwag niyo na akong pahirapan pa. Ayoko na ng ganito. Huwag kang magmadali, Iha. Darating tayo diyan. Tumingin ako kay Kuya Darren. Sinisikap kong alamin kung may natitira pa sa dati niyang sarili. Pero wala na. Wala akong nakitang emosyon. Kailangan ko talagang kumilos mag-isa. Naramdaman kong may pumatak na pawis sa likod ko habang iniisip ko ang susunod na hakbang. Mukhang wala na akong ibang maaasahan pa ng mga sandaling yun. And it looks like the only person who can save me is me. Pero biglang may kung anong bagay ang bumagsak sa may gilid ko. Kasunod noon ang boses ni Kenneth. Gulat ako pero medyo nakahinga ako bahagya ng maluwag dahil may tutulong na sa akin ngayon. Candy, nandito na ako! Lumapit ka! Aalis na tayo ngayon din! Oh! At anong balak mong gawin, Kenneth? Dadalhin mo siya palayo? Nakakatawa. Hindi ka pa ba natututo?
Walang nakakatakas sa akin. Walang nakakawala sa pamilya namin. Lalo na sa birhen na yan. Wait lang, Kenneth. Paano tayo makakaalis? Nasa gitna tayo ng teritoryo nila. Magtiwala ka sa akin, Candy. Nasa labas ang mga tao ko. Naganda sila ng bitag para sa mga aswang. Ngayon lang nalaman ng mga yan na may epekto ang abo sa kanila. Kailangan lang nating makalabas dito. Nakakahiya. Kahit na makalabas kayo, mas mabilis kami. Walang silbi ang mga abo kapag nagpalit kami ng balat. Ramdam ko ang tensyon sa buong katawan ni Kenneth pero kitang-kita kong may plano siya. Nakatingin siya sa akin ng may matinding focus, parang naghihintay siya ng tamang pagkakataon. Naging hopeful ako kahit kaunti. Hinugot ko yung maliit na pouch na ibinigay ni Tia Amanda mula sa bulsa ko na naglalaman ng abong ginamit ni Kenneth na panlaban sa mga aswang kanina. Pati na rin ang isang kwintas na hindi ko alam kung para saan. Makinang yun at may kumikislap na pulang bato bilang pendant pero wala na akong gaano pang oras para mamangha doon. Ang mga kamay ko ay nanginginig. Sobrang kabado ako. Hindi ko alam kung gagana talaga ito pero nakikita ko ang mukha ni Kenneth kaya alam kong wala akong choice. Unti-unti akong lumapit kay Viola, bitbit ang pouch. Kitang-kita ko kung paano nanlaki ang mata niya nang makita niya ito. Bigla siyang umatras tapos nag-iba ang atmosfera. Inilapit ko yun sa kanya tapos bigla siyang napaurong. Yung balat niya parang biglang nagre-react sa abo, para yung nasusunog. Sobrang intense at narinig ko ang sigaw niya na puno ng sakit. Anong kinakunin ko? Candy! Tumakbo ka na! Hindi na ako nag-isip pa. Tumakbo ako papunta sa pinto. Ramdam na ramdam ko ang bilis ng tibok ng puso ko. Bawat hakbang ay tumatakbo ako para sa buhay ko. Naririnig ko ang sigaw ni Viola sa likod ko pero hindi ko kayang lumingon. Malamig ang hangin pero hindi ko na ito nararamdaman dahil sa adrenaline. Mabuti na lang at wala pang nangyayaring masama sa'yo. Gusto man naming hayaan ka, hindi ko alam kung paano. Hindi kami matahimik dahil baka may mawala na naman dahil hindi namin nagawang iligtas. Bakit? Marami na ba naging biktima sila, Kuya Darren? Oo, sobrang dami na. Isa na raw ng mga asawa ni Tia Amanda. Anong ibig mong sabihin? Mga asawa? Marami nang naging asawa si Aling Manda? 3 na ang naging asawa niya. Ang una ay namatay dahil inatake sa puso. Dulot daw ng matinding takot. Ang pangalawa ay nawala na at hanggang ngayon ay hindi pa natatagpuan. Ang pangatlo nakita mismo ni Tia Amanda na kinain ng pamilya ni Darren. Doon nabaliw ang tiya ko at sinubukang kainin din ang sarili niyang anak dahil sa matinding hallucinations. Oh, grabe naman yun! Ew! Ganun ang realidad dito, Candy. Kaya wala masyadong bata at naninirahan dito. Tinuturing itong baryo ng mga aswang. Halos lahat na yata ng pamilya dito ay lumipat na sa ibang lugar para mapanatili ang kanilang buhay at pamilya. Pero, paano kayong naiwan dito? Nandito ang lupain ng angkan ko at hindi pwedeng aswang ang makinabang para sa sarili nilang kagustuhan. Si Darren ay matagal nang tumalikod sa angkan nila kaya matagal din siyang nanirahan sa Maynila. Pero isang araw ay bumalik siya. Hindi namin alam kung bakit. Pero naisip na namin meron silang planong magparami ulit. Gamit ang birheng alay, lalakas sila ng doble. Sapat para makapagluwa ng maraming laway na ilalagay sa tubig at pagkain upang gawing katulad nila ang sino mang makakainom at makakakain ito. Ngayon, nauunawaan ko na ang lahat. Para itong puzzle na unti-unting nabubuo. Hindi lang ito basta away ng dalawang pamilya. Ito ay gulo ng mga tao at mga kakaibang nilalang. Sa hindi malamang dahilan biglang sumulpot si Kuya Darren sa harapan namin sa gitna ng gubat. Agad akong pinaikutan ni Kenneth ng abong ginamit niyang panlaban sa kanila kanina na tinatawag daw bilang abong Rowan upang hindi ako malapitan ni Kuya Darren. Pero nagulat ako nang biglang lumabas ang mukha ng aking ina. Mami! Anong ginawa mo sa mami ko? Candy, huwag kang maniwala. Ilusyon ang lahat ng yan. Halika na, Miss Candy. Ihahatid ko na kayong dalawa ng mami mo. Mami!
Huwag mong gamitin ang nanay niya para makuha mo si Candy. Hindi ba malakas kayo? Lumapit kayo at gamitin ang lakas ninyo sa akin. Hindi ako tanga. Bakit bang hilig niyong makialam? Dahil hindi kayo dapat mabuhay sa mundong ito. Hindi ka Diyos para sabihin yan. Pareho lang niya tayong nilalang. Hindi Diyos ang gumawa sa inyo! Demonyo kayo! Halos hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko, Sir Jupiter. Sa gitna ng takot at kaguluhan, parang bigla akong may nakitang liwanag. Hawak ko pa rin ang kwintas, parang nagsisindi ng apoy sa dibdib ko. Tila ito ang nagbigay ng lakas na hindi ko alam na meron ako. Kailangan kong ipaglaban ang sarili ko, ang pamilya ko at kahit si Kenneth. Biglang bumangon si Kenneth mula sa sahig. Sinubukang itulak si Darren palayo. Kita ko kung paano nagsasalpukan ang mga kamao nila, ang bawat suntok na parang nagbabaga, ang ingay ng mga galaw nila na umaalingaw-ngaw sa paligid. Parang nagsisilbing patunay na ito na ang huling laban. Sa isip ko, kailangan kong kumilos, kailangan naming makaligtas dito. Si Darren, kahit sa halimaw niyang anyo, parang may kaunting bakas pa ng dating siya. Pero unti-unti nang nawawala. Sa bawat galaw niya nagiging mas mabangis, mas walang awa. Parang wala na akong natitirang oras. Hawak ko pa rin yung kwintas na pilak. Pinipilit kong paniwalain ang sarili ko na ito ang susi para iligtas si Kenneth. Tumakbo ako sa kanya kahit na alam kong delikado. Hindi ko alam kung bakit pero may parte sa akin na umaasa pa rin makakaya naming makaalis dito. Paglapit ko, sinabit ko ang kwintas sa lieg ni Kuya Darren pero imbis na bumalik sa dati si Kuya Darren, mas lalo siyang nagwala. Ang balat niya parang nasusunog. Tumindi ang kanyang sigaw at biglang may naramdaman akong malamig na presensya sa likod ko. Paglingon ko nakita ko ang mukha ng isang babae. Parang si Mami. Anong ginagawa ni Mami dito? Hindi to pwedeng totoo. Pero bago pa ako makagalaw, sinakal ako ng babae. Yung mga kamay niya sobrang higpit. Halos hindi na ako makahinga. Teka, bakit ganito? Gusto kong magsalita pero walang lumalabas na boses. Nararamdaman ko na lang na unti-unti akong nawawalan ng hangin at lakas. Huwag kang magpa-apekto sa kanya, Candy. Ilusyon lang yan. Hindi ko na nagawa pang lingunin si Kenneth. Dahil nakaramdam ako ng isang matalim na bagay na bigla na lang bumaon sa leeg ko hanggang sa dumilim na ang buong paligid. Nagising ako sa ospital, Sir Jupiter. Napaka-dry ng lalamunan ko. Parang disyerto. Unti-unti kong iminulat ang mga mata ko at napagtanto ko na nasa puting silid na ako. Naka-dextrose. Nakadikit sa kung ano-anong medical equipment. Nakaramdam ako ng kaunting ginhawa pero mas malaki ang tanong sa isip ko. Anong nangyari? Pag-ikot ng tingin, nakita ko si Mami sa tabi ko, nakahiga sa may paanan ng kama. Tinawag ko siya at agad siyang bumangon. Nang makita niya akong gising, bigla niya akong niyakap ng mahigpit. Halos hindi siya makapagsalita sa sobrang tuwa. May mga luha pa siyang pumapatak sa kanyang mga mata pero kita ko ang ngiti sa mukha niya. May halong relief at pag-asa. Mabilis siyang tumawag sa doktor para tingnan ako. Habang sinusuri ako ng doktor, napansin ko na parang may gustong sabihin si Mami. Pero hindi niya mahanap ang mga tamang salita. Gusto ko siyang tanungin kung ano ang nangyari pero ang bigat ng katawan ko. Ilang sandali pa bumukas ang pinto at pumasok si Kenneth. Nakangiti siya pero may halong kaba sa mga mata niya. Kumusta ka? Masakit pa ba ang sugat mo? Hindi ko alam kung paano sumagot. Parang blanko ang isip ko pero may nararamdaman akong saya. Binigyan ko siya ng maliit na ngiti. Masakit pa rin. Pero okay na. Salamat. Akala ko hindi mo na ako makikilala. Seryoso, kung alam ko lang na ganyang katatamaan ng kagat na yon, hindi na sana ako sumama sa'yo. Kagat? Teka,
nasa Maynila na ba tayo? Nagkatinginan kami ni Kenneth, tapos sabay kaming nagtawanan. Ang bigat ng sitwasyon, pero parang nawala yun kahit saglit. Yep, nasa Manila na tayo. Sobrang bilis ng mga pangyayari. Di mo ba naalala? Teka, ano nangyari sa probinsya? Si Kuya Darren. Wala na si Darren, Candy. Hindi na siya bumalik sa dati. Pero ligtas ka na ngayon. At yun ang importante. Hindi ko na alam kung paano i-react yun. Ang daming emosyon. Lungkot, takot, relief. Gusto kong itanong pa ang maraming bagay pero parang ang dami ko ring gustong kalimutan. Yung itsura ni Kuya Darren, yung mga boses, yung mga pangil, lahat ng yun parang gusto ko nang iwan. Habang nakahiga ako sa hospital bed, parang lahat ng nangyari sa probinsya sobrang surreal. Parang panaginip pero alam kong totoo. Yung mga tao doon, ang pamilya ni Darren, grabe, nakakatakot. Hindi ko akalain na may ganoong klaseng panganib na nagtatago sa ilalim ng mga simpleng kwento ng aswang. Si Kuya Darren, halos 8 taon ko siyang kilala. Akala ko kaibigan ko siya. Pero nagbago siya. Hindi ko alam kung paano ko pa siya titignan pagkatapos ng lahat ng to. Ang daming alaala, ang daming moments na parang ang saya-saya namin tapos bigla na lang lahat nagbago. Naisip ko pa rin paano kung mas maaga kong napansin ang mga pagbabago. Paano kung napigilan ko siya. Pero sa huli alam kong hindi na mababalik ang lahat. Pero si Kenneth, ibang usapan si Kenneth. Hindi ko siya masyadong kilala noon pero parang siya ang naging liwanag sa gitna ng dilim. Siya ang dahilan kung bakit buhay pa ako ngayon. Ang weird, di ba? Kasi stranger lang siya noong una. Pero siya ang pinakamatinding tumulong sa akin. Napaisip ako paano kung wala siya doon? Paano kung wala siyang ginawa? Baka wala na ako ngayon dahil na rin sa katigasan ng ulo ko. Okay ka lang? Tumango ako pero halata ko rin na napansin niyang parang ang dami ko pa rin iniisip. Huwag kang mag-alala. Nasa Maynila ka na. Wala na sila Darren dito. Safe ka na. Salamat ha. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko alam kung ano na nangyari sa akin. Ang dami kong natutunan mula sa karanasang yun. Hindi lahat ng tao na matagal mo nang kilala, totoo ang intensyon. Si Kuya Darren, nakala ko kaibigan. Pero si Kenneth, na halos kakikilala ko pa lang, siya ang tunay na nagpakita ng malasakit. Hindi ko ma-imagine na ganito ang mangyayari. Minsan ang mga taong akala mong kakampi mo, sila pang maghuhulog sa iyo. At yung taong di mo inaasahan, sila pa ang magliligtas sa iyo. Pagkatapos ng ilang araw sa ospital, unti-unti na akong bumalik sa normal. Pero alam kong hindi na magiging tulad ng dati ang lahat. Parang ang laki ng nawala. Hindi lang dahil kay Kuya Darren, kundi sa mga pananaw ko sa buhay. Mas naging maingat na ako sa mga tao. Mas natuto na akong kilatisin kung sino ang talagang tunay at sino ang may mga lihim na itinatago. Si Kenneth palagi pa rin siyang dumadalaw. Minsan nakakapag-usap kami ng mas malalim. Minsan, dinadaan na lang namin sa tawa para kahit papaano hindi namin masyadong pag-usapan ang mga alaalang yon. Pero alam kong kahit hindi namin ito pag-usapan, pareho naming alam na ang nangyari sa probinsya ay nagbago ng buhay naming dalawa. Seryoso, Candy. Baka sa susunod, mas mag-ingat ka na sa mga pupuntahan mo, ha? Hindi lahat ng lugar ligtas. Yeah, learned that the hard way. Pero alam mo, kahit anong sabihin nila, hindi ko akalain na ganun pala kahirap at kadilim ang buhay sa mga liblib na lugar.
Ay, oo. Iba yung buhay doon pero hindi lahat ng tao masama. May mga kwento lang na mas mahirap intindihin kapag hindi ka sanay sa ganung kultura. Naiisip ko pa rin ang sinabi ni Kenneth. Ang probinsya nila kahit na may mga hindi maipaliwanag na pangyayari, hindi lahat ng tao doon masama. Pero sa kaso ni Darren at ng pamilya niya, ibang usapan. Sila, literal na kinain na ng mga kwento at alamat. Hindi ko naisip na magiging totoo ang mga kwentong aswang na napapanood ko lang dati sa mga pelikula. Sir Jupiter, alam ko iba itong kwento ko sa mga inaasahan ng listeners mo. Hindi ako yung typical na bida sa ganitong klaseng kwento. Pero gusto kong ipaalala na kahit sino sa atin pwedeng magkaroon ng karanasang magbabago ng buong pananaw mo sa buhay. Kaya sana kung may matutunan ng listeners mo sa kwento ko, ito na yon. Maging maingat tayo sa lahat ng pagkakataon at matuto tayong makinig. Hindi lahat ay nadadaan sa pagre-rebelde tulad ng ginawa ko na siyang nagdala sa akin sa ganoong sitwasyon. Alam kong hindi lang ako ang nagdaan sa ganito. Sana lang ang lahat ng makakarinig dito ay ma-inspire na maging mas maingat, mas bukas sa posibilidad na may mga bagay na hindi natin laging nakikita. Pero, totoo pa rin. Huwag nating kakalimutan na ang mga karanasan natin, gaano man kadilim o kasaya, may mga aral na nagdadala sa atin sa mas maliwanag na hinaharap. Napakadilim ng mundo natin. Puno ito ng iba't ibang mga kalokohan ng tao. Mga kalokohang pwedeng idulot ng iba't iba ring dahilan, gaya ng kasakiman. At ang totoo, Sir Jupiter, ako man mismo ay sangkot sa paghahasik ng sinasabi kong dilim noong araw. Nabuhay ako sa gitna ng dahas at dugo. At marami rin akong natapakan at napatay na mga tao. Kaya naman, hindi ko talaga inakalang may mas ididilim pa pala ang mundong ginagalawan ko. At sa biro ng tadhana, nalaman ko ring hindi pala masasamang elemento o aswang ang pinakamasahol sa lahat. Magandang gabi, Sitio Pangil. Itago niyo na lang ako sa pangalang Densyo. Nandito ngayon sa Kabisayaan. Pasensya na kasi di ko pwedeng sabihin ang pangalan ko. Maski ang mismong lungsod na kinaroroonan ko ngayon. Kailangan ko ring isikreto. Para lang ito sa kaligtasan ko at ng buong pamilya ko. Kung bakit, malalaman ninyo sa kwentong ito. Sa isang lungsod sa bandang norte ng Luzon ito nangyari. Nasa 28 anyos ako nito. Sir Jupiter, hindi na ako magpapaligoy-ligoy. Tauhan ako noon ng isang sindikato na gumagalaw sa maraming mga syudad ng Luzon. Kahit sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao, ay may mga operasyon din ang grupo. Hindi nga lang ganoon kalaki o katunog ang pangalan ng sindikatong ito kasi pailalim talaga kami kung kumilos. Halimbawa na lang, madalas naririnig ninyo yung ibang mga taga-sindikato na sumusyota ng mga sikat na artista, di ba? Sa amin bawal yun. Sabi pa ni Bossing, hindi namin kailangan ng mga pang-display lang. Pwede naman ko na siyang kumuha ng mga bebot galing sa ibang bansa tapos ipatikim niya sa amin. Mas ligtas pa yun. Gayunpaman, halos pareho lang din sa iba ang kalakaran namin. Bagamat nakatuon kami sa pagpupuslit ng mga
iligal na produkto. Halimbawa na lang ay mga di lisensyadong baril, mga droga, mga smuggled na kotse, mga peking gamot, at iba pa. Di rin namin maiwasang makapatay lalo kapag may inkwentro sa mga parak at mga kalabang grupo. Pero mahigpit na bilin ni Bossing na huwag kaming mananakit pumatay ng tao kung di kailangan. Mas umiinit kasi ang issue kapag nababahiran ng dugo. Napakasama, di ba? Alam ko. Tatanggapin ko ang lahat ng mga panghuhusga at masasakit na mga salita ninyo. Aangal pa ba ako? Totoo naman. Pero ang pakiusap ko lang, sana tapusin ninyo munang pakinggan itong kwento ko. Pangako, hindi ko lilinisin ang pangalan ko. Gusto ko lang talagang ilabas ang lahat ng mga nakabaon sa kalooban ko. Napakatagal na nito Wala akong napagkwentuhan maski isa. Kahit nga ang pamilya ko ngayon, hindi alam ang buong nangyari noon. Ang alam lang nila, dati nga akong naging tauhan sa sindikato. Yung mga partikular na detalye, hindi ko na sinabi. Sisimulan ko ang kwento noong kalagitnaan ng dekada 90. Ito yung panahon kung kailan nagbago ng husto ang takbo ng trabaho ko. Isang napakainit na hapon noon sa isa sa mga warehouse ni Bossing, Sir Jupiter. Minamatsagan ko lang ang mga tauhan namin na inaayos ang ibebentang mga produkto. Nagtaka ko kasi ipinatawag ako ni Bossing tsaka pinasakay sa kanyang van. 5 kami sa sasakyan noon. Si Bossing at ang 2 niyang bodyguard, tapos ako at si Lucas na kasamahan ko galing sa warehouse. Tinanong ko si Boss kung saan kami papunta. Hindi siya sumagot, kaya nanahimik na lang ako. Halos 1 oras ang lumipas, nakarating kami sa liblib na bahagi ng probinsya. Sinuong ng van ang isang talahiban, kahit walang anumang daan para sa mga sasakyan doon. Tinawid ang isang mababaw na sapa, dumiretso sa kakahuyan at huminto sa isang tagong clearing. Isang bahagi ng lupa na sadyang pinatag tapos may bahay sa bandang gitna. Bungalow type ang bahay na yun, bagamat malapad ito sa karaniwan. Sementado, ngunit isa lang ang bintana na nasa tabi ng pinto. May mga gwardiya rin doon. Mga kalalakihang nakabihis magsasaka pero sigurado akong mga baril ang laman ng kani-kanilang bayong. Sir Jupiter, halang ang bituka ko. Pero sa di malamang dahilan ay masama agad ang kutob ko sa lugar. Noong una di ko alam kung bakit. Basta ramdam kong di lang ordinaryong mga kriminal ang naroroon. Tipo ng mga demonyong siguradong pagmumukhain lang akong paslit. Bumaba kami ng van at agad binati ni Boss ang mga bantay. Pinakilala niya sa amin ni Lucas si Mang Doroy. Siya raw ang nagsisilbing leader sa grupong naroroon. Pumasok kami sa bahay at bumungad sa amin ang tila pangkaraniwang sala at kusina. May mga saradong kwarto rin na sigurado akong mga kontrabando ang laman. Nagtuloy-tuloy kami sa isang pababang hagdan. Doon pa lang alam ko nang tinutumbok noon ang isang basement kung nasaan ang pakay ni Boss. Sa baba ay tumambad sa amin ang isang saradong pinto. Huminto kami sa harap noon tapos humarap din sa amin si Bossing. Naggulat ako, Sir Jupiter, nang sabihin niya sa amin ni Lucas
na may bago na raw kaming trabaho. Dahil mataas ang tiwala niya sa amin, ilalagay niya kami sa grupo ng mga mandurukot. Paliwanag niya ito raw ang grupo sa loob ng sindikato na nangingidnap ng mga tao para sa iba't ibang dahilan. Una ay para makakuha ng ransom money. Ikalawa ay para ibenta yung mismong tao. At ikatlo ay para manguha ng laman loob. Sir Jupiter, nayanig ang kalooban ko noon. Gaya ng sinabi ko kanina na sana'y akong pumapatay lang kung kinakailangan. Nakakagulat para sa akin na may ganitong ginagawa rin pala si Bossing. Lalo't siya nga mismo ang nagsabing umiwas kami sa pagpatay. Ayoko ring mandukot, manakit o pumatay ng kung sinong inosente lang, lalo na ng mga bata. Hindi kaya ng konsensya ko. Ang kaso wala akong pagpipilian kundi ang tahimik na pumayag. Wala pa akong asawa noon at hindi ko na alam kung saan ang walang kwenta kong mga magulang. Pero kasama ko sa bahay ang lolo ko na siyang nagpalaki sa akin. Opo, inaamin kong sakit ako sa ulo ng lolo kasi nga palagi akong sangkot sa mga nakawan at rayot sa may amin. Pero mahal ko ang lolo ko. Ayoko siyang madamay sa pinasok ko. Binuksan ni Bossing ang pinto. Napakunot ako ng noo nang maamoy ang kung anong masangsang sa hangin. Sininghot ko ito at natukoy na amoy yun ng dugo. Dinig ko rin ang mangilan-ngilang sigaw at palahaw. Pagmamakaawa ng mga bihag para sa kanilang mga buhay. Kung tama ang pagkakaalala ko, nasa mga 5 o 6 na kulungan ang naroroon sa basement. Maliliit na mga selyadong kwarto. Sementado tapos gawa sa hardwood ang bawat pintong may matitibay na kandado. Tanging maliliit na butas lang sa gilid ng bawat pinto ang nagsisilbing silipan para mamatsagan ang nasa loob. May isa pang kwarto sa bandang dulo kung saan kinukuhanan ng laman loob ang ibang mga bihag. Noong araw na yun ay may 3 bihag sa basement, Sir Jupiter. 1 dalaga at 2 mga bata. Yung dalaga siguro nasa mga 15 anyos. Yung mga bata naman ay siguradong wala pang 10 taong gulang. Sabi ni Bossing yung dalaga at batang babae raw ay parehong ibebenta sa mga banyaga. Kaya kailangang ingatan ng maigi upang hindi magkasugat o magkapasaman lang. Ang batang lalaki naman, di ko masabi kung mas masaklap ba ang kinahantungan o hindi. Kinagabihan din po kasi noon, pinakita mismo sa aming mga bagong dating kung paano kuhanan ng laman loob ang isang bihag. Isang bayarang eksperto sa medisina ang gumagawa ng proseso. Kinukuha ang mga piling laman loob, tsaka nilalagay sa malilinis at selyadong mga lalagyan. Pagkatapos kukunin ito ng mga tauhang magsisilbing mga taga-deliver. Hindi ko na kumpirma kung saan ba talaga dinadala ang mga laman loob na yun. Pero ang narinig ko, ang bato at atay ay pwedeng ibigay sa mga nangangailangan ng organ donor. Ang iba naman ay binibili ng mga dalubhasa para mapag-aralan. Ngayon, paano yung mismong katawan na natira? Kinukuha yun ng mga taong kumakain din ng laman ng tao, gaya ni Bossing. Noon ko nga lang din na lamang may ganoong libangan pala ang amo namin. Hiling niyang magpaluto at kumain ng karne ng tao.
Hindi naman daw siya aswang. Pinapalagyan pa nga niya ng asin, bawang, kalamansi at iba pang pampalasa yung mga laman. Sadyang iba lang daw talaga ang laman ng tao kung ikukumpirma sa mga karne ng hayop. Kung ano ang lasa, hindi ko alam. Hindi ako tumikim kahit anong alok pa ang gawin niya sa akin. Yun nga lang, dahil doon nalaman ko kung sino ang pwede kong kaibiganin sa mga bagong kasama ko. Yung mga kagaya namin ni Lucas na ayaw kumain ng tao. Alam kong may katinuan pa. Pero yung mga sumusunod kay Bossing gaya ni Mang Doroy, garantisadong malala na talaga. Kinabukasan pinasundo nga ni Bossing ang 2 natitirang bihag. Ibibigay na raw sa banyagang customer na bibili sa kanila. At noong araw ring yun mismo inatasan niya kaming manguha ng mga bagong bihag. Bilin niya sa amin ni Lucas, ganun pa rin ang hanapin niyo. 1 o 2 dalaga. Kailangang maganda, makinis at kaakit-akit ang hubog ng pangangatawan. Tapos 2 malulusog na bata. Kailangan isa sa mga bata ay babae at may ibubuga ang itsura. Pagbalik nyo rito, alagaan nyong maigi. Siguraduhin yung hindi magkakapasa, magkakasugat o magkakasakit. Higit sa lahat, bawal ang may mamatay sa kulungan. Maliwanag. Nakakadiring makinig sa kanya. Nakakangilo, pero mas nakakapikon ang sarili kong tahimik lang na tumatango. Wala akong magawa kundi sumabay sa grupong lalabas noong araw na yun. 2 van ang lumarga. Sinuong ang kakahuyan, tinawid ang mababaw na sapa, at tumagos sa talahiban. Bumiyahe kami ng mga 4 na oras para marating ang kabilang syudad. Siyempre, hindi naman kami pwedeng mandukot sa parehong lugar para iwas huli. Ilang oras din kaming nagpaikot-ikot sa lugar, Sir Jupiter. Sabi ng mga kasama namin ni Lucas, madali lang makahanap ng mga batang biktima. Marami naman kasing mga batang palaboy at mga magulang na pabaya. Ang medyo mahirap lang ay ang mga dalaga. Kasi kailangan naming siguraduhin pasado ang kagandahan ng mga ito. Noong hapong yun, ang kabilang van ang nakakuha ng dalagang biktima. Kaya kami na ng mga kasama sa kinasasakyan ko ang maghahanap ng mga bata. Mga bandang 6:00 na ng gabi nang may mapansin si Lucas na isang batang nagbibisikleta sa gilid ng daan. May nakasabit na supot sa manibela nito. Siguro laman nun ay kung anong ipinautos ng magulang. Sabi ni Mang Doroy na siyang nagmamaneho ng van, kami raw ni Lucas ang kumilos para masubukan ang kakayahan namin. Napagkasunduan naman namin ni Lucas na ako muna ang hahablot sa batang nakabisikleta, tapos aalalayan niya ako pagkapasok ng van. Sir Jupiter, pakiramdam ko talaga noon napakabagal ng takbo ng oras. Napapalunok ako kasi di ako sigurado kung kaya ko ba. Hanggang sa namalayan ko na lang, nabigla nang huminto ang van sa dadaanan ng bata. Napalingon pa nga ito sa bintana ng sasakyan. Humugot ako ng malalim na hininga, tapos binuksan ko na ang pinto. Mabilis kong hinablot ang kawawang paslit. Hinila papasok. Sinara ni Lucas ang pinto at pinaharurot na ng nagmamaneho ang sasakyan.
Pilit pumapalag ang bata sa loob. Sinusubukan akong masipa at masapak o kahit mauntog ng kanyang ulo. Gusto ko siyang takutin pero di ako makapagsalita. Basta pilit ko lang siyang pinigil gamit ang braso ko habang pinapasinghot siya ng pampatulog ni Lucas. Nang makatulog na siya, binigay na namin siya sa isa pa naming kasama na nasa likod. Saglit ko lang nakita ang luhaan na itsura ng bata. Hindi ko siya kayang titigan ng matagal. Makalipas ang halos 1 oras, may namataan kaming isang batang babaeng may bitbit na biniling yelo. Si Lucas naman ang humablot sa paslit na yon at ako ang tumulong para makatulog ito. Doon, nakumpleto ang lakad namin noong gabing yun. Kaya bumiyahe na kami pabalik sa kuta. Sir Jupiter, nasa 4 na araw ring nagtagal ang mga bihag na yon sa kani-kanilang mga kulungan. 4 na araw rin kami ni Lucas ang tumitingin-tingin sa kanila at nagbibigay ng pagkain. Medyo mahirap kasi napakabigat sa kalooban pakinggan ng kanilang mga iyak at pagmamakaawa. Yung mga bata nga po ay paulit-ulit tinatawag ang kanilang mga mama. Ang dalaga naman ay sinusubukan kaming kumbinsihin sa abot ng kanyang makakaya. Pero wala eh. Ika nga, trabaho lang. Walang personalan. Sadyang ginagawa lang namin ni Lucas ang ipinagutos sa amin ni Bossing. Lumipas ang ilang buwan, nakailang labas pa kami para sa parehong pakay. Sa bawat pagkakataon, mabigat pa rin talaga sa loob ko. Pero siguro sadyang nakasanayan ko na lang. Maliban na lang siguro sa iisang pagkakataon kung kailan nandukot kami para makakuha ng ransom. Doon ako pinakakinabahan. Kasi anak ng mayaman yung target. Pwede kaming mapahamak sa kamay ng mga parak anumang oras. Isang pagkakamali lang, maaaring buhay namin ang kapalit. Oo, nagtagumpay kami noon. Pero abot-abot talaga ang mga sana ko. Sana hindi na ako malagay sa ganoong alanganin. Sana hindi ko na kailangang manakit o pumatay ng mga inosenteng bata. At sana makatakas na ako sa madilim na mundong ginagalawan. Hanggang sa isang araw, bigla kaming nakatanggap ng utos mula kay Bossing na nasa ibang bansa noon. Idinaan lang niya sa isa sa kanyang mga bodyguard at ipinaabot kay Mang Doroy. Ang sabi sa sulat na naglalaman ng utos, kailangan daw naming makapandukot ng kahit sino mula sa isang partikular na pamilya. Kailangan daw naming magtagumpay dahil special request pa raw ito ng isang kaibigang banyaga. Ayaw niyang mapahiya. Isa pa napakalaki ng kapalit na pabuya kapag nagtagumpay kami. Pahabol pa sa sulat, Sir Jupiter, mahigpit daw na bilin ng kaibigan ni Bossing na kailangang manatiling buhay ng bihag. Sabi rin daw nito na gumamit ng makakapal na kadena sa kulungan at lagyan ng asin ang bandang pinto. Hindi rin alam ni Bossing kung bakit, basta sundin na lang daw namin. Hindi naman daw kasi magbabayad ng ganoong halaga ang kaibigan niya para lang sa mga pipitsuging target. Tinignan namin ang mga larawan ng nasabing pamilya. Nakakapagtaka kasi mukhang ordinaryong mga magsasaka lang naman ang mga ito. Hindi nga mukhang mayaman kung titignan. Simple lang ang pananamit tapos halatang bilad sa araw at batak sa mga gawaing bukid. Gayunpaman, pinuntahan pa rin namin ang mga ito para matyagan ng palihim. Mga 6 na oras ang biniyahe namin para makarating sa kanilang probinsya. Lalo kaming nagtaka.
kasi kumpirmadong hindi nga mayayaman ang mga ito. Ni hindi nga malaki ang lupang sinasaka nila kaya naging palaisipan sa amin kung ano ang pakay ng kaibigan ni boss sa mga yon. Naguguluhan man, itinuloy pa rin namin ang plano. Yun ang utos ng amo namin. Kailangan masunod. Naisip namin ni Lucas na puntiryahin yung mga binatang miyembro ng pamilyang yon. Kahit sino naman daw sa kanila, kaya hindi kailangang yung mga bata talaga o dalaga. Ang kaso, sabi ni Mang Duroy, mas mabuti kung isa sa mga bata ang kunin namin. Mas madali raw iyong madukot at sa ganoong mga target mas sanay kumilos ang grupo. Napakamot na lang ako sa batok at napabuga ng hininga. Isa sa 4 na mga paslit ng pamilyang yun ang dudukutin. Yun ang pasya ng leader namin at ng nakararami sa grupo, kaya yun ang susundin. Isang pasyang ramdam kong hindi talaga tama. Doon palagay ko nang ilalagay kami nito sa matinding alanganin. Ang totoo nga niyan, ramdam ko nang mapapahamak kami kahit sino pa sa kanila ang dudukutin namin. Mga bandang 2:00 ng hapon ay nakaabang na kami malapit sa paaralang pinapasukan ng mga bata. Isa itong tipikal na paaralan sa mga liblib na lugar. Nanunuyo na noon ang lalamunan ko at malamig din ang pawis habang nakaharap sa manibela. Si Lucas naman ay sunod-sunod ang inuubos na yosi. At nang maglabasan na ang mga estudyante, humudyat na si Mang Duroy. Nakikilos na kami. Kaming nasa unang van ang naatasang magmatsyag sa may gate. Bali ako, si Lucas at isa pang kasamang si Jimmy na nagsisilbing driver. Pinarada ni Jimmy ang sasakyan sa may kalayuan tapos bumaba kami ni Lucas. Pagkarating namin sa may gate ay pasimple kaming nagmasid-masid sa mga lumalabas na mga estudyante. Bumili pa nga ako ng ice water at humindo sa pagyoyosi ang kasama ko para hindi kami magmukhang kahina-hinala. Nakakalito kasi napakaraming bata ang lumalabas sa gate. Nagmasid pa kami ng nagmasid hanggang sa mapansin na namin ang 2 sa mga bata ng pamilyang yon. Ang isa ay babae na siguro mga nasa grade 5 o grade 6. Ang ikalawa naman, lalaking nasa grade 2 pababa. Doon ko na sinabihan si Lucas na puntahan na si Mang Duroy para sabihang palabas na ang mga target. Ito yung panahon na wala pang internet o cellphone kaya kailangan naming dumiskarte sa pagpapasa ng impormasyon. Agad namang umalis ang kasama ko. Ako na may nagpaiwan para patuloy silang matsagan. Subalit napalunok ako ng laway nang makatitigan ko yung mas nakatatanda sa kanilang 2. Napakatalim ng titig nito sa akin. Talagang tumagos sa kalooban ko. Ramdam kong sinasabi ng titig niyang hindi maganda ang kutob niya sa akin. Inubos ko ang hawak na ice water at nagpunas ng pawis sa noo. Nanlaki ang mga mata nang makitang naglalakad palapit sa akin ang batang babae. Ang nakababatang lalaki naman ay naiwang kumakain ng manggang hilaw ilang metro mula sa gate. Lumingon ako ulit sa babae at napaatras nang mapansing nagtiin na ang mga ngipin nito. Di ko na nga mapigil ang panginginig ng katawan dahil sa panlilisik ng kanyang mga mata. Gulong-gulo ako noon, Sir Jupiter, kasi bata lang naman yun. Bakit ako nahihintakutan ng ganun? Hindi ko nga maihakbang ang mga paa para tumalikod man lang dahil ba may binabalak nga akong masama? Di naman ako nakakaramdam ng ganoon dati. Kahit pa mahigit 5 taon na ako noon sa sindikato ni Bossing.
Kaya ko namang kumalma. Kahit pa kaharap ko ang mga armadong parak o kalabang grupo. Kaya nagtataka ako kung ano ba ang nangyayari sa akin nung oras na yun. Hanggang sa namalayan ko na lang na nagsisigawan ang mga tao sa harap ng gate. Masyadong mabilis ang mga pangyayari. Nakita ko na lang na humaharurot na palayo ang van ni Mang Duroy. Nilingon ko ang batang babae. Mabilis na itong tumatakbo para subuking habulin ang sasakyan. Ako na may pinilit makalusot sa mga nagkakagulong tao para makasibat na rin. Lingon ako ng lingon habang tumatakbo. Natatakot na baka sinundan ako ng batang babae. Ilang minuto pa namataan ko na ang van namin ni na Lucas. Nagbukas ang pinto nito at agad naman akong pumasok. Tumingin pa ako sa bintana habang pinapaharurot ni Jimmy ang sasakyan. At halos lumundag ang puso ko nang makitang nakasunod sa amin ang batang babae. Takang-taka kami ni na Lucas at Jimmy. Medyo mabilis na kasi ang takbo namin. Imposibleng makasunod sa amin ang isang batang tumatakbo lang. Kita ko ring nagsusumigaw ito bagamat di namin dinig sa loob ng van ang kanyang sinasabi. Ilang minuto pa may namataan kaming malaking truck sa unahan. Tumatakbo ito ng mabagal sa bandang gilid ng kalsada. Siguro liliko sa may kanto. Nag-overtake si Jimmy sa truck na yon at nagtuloy-tuloy na tumawid sa kabila kahit muntikan pa kaming mabangga sa kasalubong na bus. Nilingon ko ulit ang pinanggalingan naming bahagi ng kalsada at nakitang nakatayo na lang doon ang batang babae. Kahit malayo na kami, ramdam kong bumabaon pa rin ang galit niya sa kaluluwa ko. Tumalim pa kasing lalo ang nanlilisik niyang mga mata at matindi na ang pagngingit-ngit ng mga ngipin. Pansin ko ring hinihingal na ito ng husto. Tinanong ako ni na Jimmy at Lucas kung anong meron sa batang yun. Nagkimit balikat lang ako kasi wala rin naman talaga akong ideya. Hindi ko alam kung bakit. Napakabigat ng pakiramdam ko doon at lalong di ko alam kung bakit napakatulin nung tumakbo. Napatanong tuloy ako kung ano bang meron sa buong pamilyang yun. Pakiramdam ko kasi tumutugma yung babala ng kaibigan ni Bossing sa kakaibang galaw ng bata. Siguradong hindi lang ang batang babae ang ganoon. Si Mang Duroy na tumangay sa batang lalaki. Ayos lang kaya? Sir Jupiter, nagtuloy-tuloy na kami noon sa biyahe pabalik sa kuta. Huminto lang kami sa bandang kalagitnaan para maghapunan tapos nagpatuloy na naman. Habang nasa daan, hindi namin maiwasang magpalitan ng kuro-kuro tungkol sa nasaksihan. Biro namin ni Jimmy, baka sabog yung batang yun kaya may kakaibang lakas. Seryoso namang sabi ni Lucas. Kutob niya, hindi pangkaraniwang tao yung batang yun. Malakas daw ang hinala niyang isa iyong aswang. Napatingin ako sa kasama. Tinanong ko kung seryoso ba talaga siya sa sinasabi. Kako hindi naman totoo ang mga ganyang nilalang. Pero napatahimik na lang ako nang binalikan niya ako ng tanong. Kung hindi aswang yun, bakit napakabilis tumakbo nun? Bakit napakadilim ng aura ng batang yun? At bakit ibinilin ng kaibigan ni Bossing na lagyan ng asin ang bandang pinto ng kulungan? Yan ang mga patunay na mga aswang ang miyembro ng pamilyang yun, Densyo. May kakaibang kakayahan, ngunit nanghihina sa asin. Tanong naman ni Jimmy kung totoo raw ba talaga ang mga aswang. Tumango si Lucas at sinabing isa raw albularya ang kanyang lola. At siya rin daw mismo ay nakakita na ng aswang na nasa anyong aso.
Napakalaki raw nito at ang mga mata ay kapareho noong sa batang babae. Muling sabat ni Jimmy, baka nga raw sabog lang talaga yung bata kaya nanlilisik ang mga mata. Nagkatawanan kaming tatlo. Pero di namin maitatago ang butil-butil na pamamawis at pamumutla. 10:00 na ng gabi nang makarating kami sa kuta. Wala pa ang grupo ni Namang Duroy, kaya medyo nag-alala kaming tatlo. Bulungan namin, baka napahamak na sila sa daan dahil sa bata o sa pamilya nito. Sa kilos kasi ng batang babae, hindi malabong nasundan na rin si Namang Duroy ng mga kamag-anak nito. Gayunpaman, pinakalma pa rin namin ang mga sarili namin. Sabi ni Jimmy, baka naman daw nagkaaberya lang yung sasakyan o ano. Hindi naman siya nagkamali. Kasi dumating nga ang van ni Namang Duroy mga bandang 11:30. Nakabusangot ang leader namin nang bumaba sa van. Reklamo nito, bakit daw ba napakalakas ng paslit na dinagit? Kailangan para pagtulungan ng 3 tao para lang pigilang makawala. Tapos may ika-4 pang tao na nagpapasinghot ng pampatulog doon. Hindi pa nga raw agad tinablan ng pampatulog eh. Inabot pa sila ng halos kalahating oras sa pagpipigil. At kaya raw sila natagalan kasi nagising daw ito sa kalagitnaan ng biyahe. Buti na lang at napigilan nilang makatakas. Nagkatinginan kami nina Lucas at Jimmy. Kinilabutan naman ako nang sinabi sa akin ni Mang Duroy na ako na ang maglagay sa bata sa kulungan. Pagod na raw kasi talaga ang grupo nila. Tulog naman daw yung bata kaya hindi na magwawala. Basta bilisan lang kasi baka magising. Kinarga ko yung bata, Sir Jupiter. Tulog na tulog. Kasing gaan lang naman ng pangkaraniwang 7 taong gulang na paslit. Di ko alam kung anong itsura niya kapag nagising o natakot o nagalit sa amin. Pero sa pagkakataong yun, ramdam na ramdam ko ang awa sa kanya. Di ko rin alam kung tama bang maawa ako sa isang batang posibleng aswang. Pero may magagawa ba ako? Naawa ako sa kanya. Kung sa bagay, ganoon naman ako sa lahat ng mga batang dinudukot namin, siguro wala lang pinipili ang awa ko. Mapatao man o hindi. Ipinasok namin ni Lucas ang bata sa kulungan. Gaya ng paalala ng kaibigan ni Bossing, ginamitan namin ito ng makakapal na mga kadena. Nilagyan din namin ng asin ang bandang pinto ng kulungan sa may sahig. Pinahiran nga rin namin ang mismong pintuan mula taas hanggang baba. Pagkatapos lumabas na kami at ikinandado ang pinto. Naupo kami ni Lucas sa labas ng kulungan, Sir Jupiter. Kaming dalawa lang ang nasa basement noon kasi nasa taas ang mga kasama namin. Wala rin kaming ibang bihag noon maliban sa bata. Tahimik lang kami habang gumugulong ang mga oras. Pero pareho naming ramdam ang kakaibang kaba. Umiikot sa isip ko kung anong gagawin namin kung sakaling magising na ang bata. Kakayanin ba namin siyang pigilan? Paano kung humantong lang to sa pagkakapahamak namin? Sandali rin akong natawa ng mahina, Sir Jupiter. Nakakatawa kasing maisip na ang isang salot sa lipunang gaya ko, takot pala talagang mamatay. Ilang oras pa, narinig na naming umiyak ang bata sa loob. Agad akong kumuha ng mansanas tapos dahan-dahan kong binuksan ang pinto. Medyo nanlumo ang balikat ko kasi ordinaryong bata lang naman ang itsura niya eh. Hindi ko siya mabakasan ng pagkaswang kahit konti.
Nginitian ko siya at dahan-dahan kong inabot ang mansanas. Sabi ko, huwag kang matakot, Totoy. Hindi kita sasaktan. Pasensya kung dinukot ka ng mga kasama ko, pero maniwala ka sa akin, hindi kita sasaktan. Nabubulol-bulol pa ako. Kasi kinukontra ko lang din ang sarili kong sinasabi. Hindi ko raw siya sasaktan pero kasama ako sa mga dumukot sa kanya. Kalokohan, di ba? Gayunpaman, napangiti pa rin ako nang tumingin sa akin ng malambot. Agad rin niyang kinagatan ng bigay kong mansanas. Lalabas na sana ako at isasara ko na ang pinto. Subalit napalingon ako ulit sa bata nang magsalita ito. Sabi niyang hindi na raw siya magtatagal sa kulungang yun. Tinanong ko siya kung anong ibig niyang sabihin, pero di na siya sumagot ulit. Isiniksik lang niya ang maliit na katawan sa isang sulok habang kinakain ang mansanas. Sir Jupiter, gumulong po ulit ang mga oras. Tahimik na tahimik pa rin ang basement. Maya't maya ko rin sinisilip ang bata sa loob. Nakaupo pa rin ito sa sulok at nakikipagtitigan sa akin. Ganun pa rin ang mga mata niya. Malambot at walang anumang bahid ng galit o kahit ng pagkaaswang. Sumapit ang tanghali. Papalitan na kami ni Lucas noon ni na Jimmy at ang isa pang kasama namin. Bago ako umakyat paalis sa basement, sinilip ko pa sa huling pagkakataon ang bata. Ganoon pa rin ang pwesto at titig nito. Ngunit saglit niya akong kinawayan gamit ang maliit niyang palad. Hindi ko alam kung para saan ang kaway na yun. Pagpapaalam ba? Hindi ko naman sinabi sa kanyang papalitan muna ako ng ibang mga bantay. Tuloy, di ko siya maalis sa isip habang nagpapahinga. Bagamat nakaidlip naman ako kahit papano. Subalit napabalikwas ako ng bangon noong kakaalas 3 pa lang ng hapon, Sir Jupiter. Nagsumigaw kasi si Jimmy na nasa basement. Sinasabi nitong patay na raw ang bihag. Agad akong napatakbo pababa, kako, paanong mangyayari yun gayong ayos lang naman yun kanina pagkaalis ko. Kumaway pa nga eh. Pagkababa namin ni Lucas ng hagdan, nagulat kami nang sumalubong sa amin ang isang napakasangsang na amoy. Amoy na bubulok na bangkay talaga. Sumunod din sa amin si Mang Doroy at tinanong nila sina Jimmy kung ano ang nangyari. Hindi agad nakasagot ang dalawang bantay. Nang singhalan sila ni Mang Doroy, doon na nanginginig na nagsalita si Jimmy. Manong, di po na pinalam. Ayos naman yung batang yun kanina eh. Pinakain ko pa nga ng bayabas. Tapos ngayon, pagsilip namin, ayan. Naaagnas na patay na lang ang nasa kulungan. Napasilip agad ako sa silipan ng pinto. Naduwal ako. Kasi nakita ko sa gitna ng kulungan ang patay na katawan ng bata na matindi na ang pagkaagnas. Kita na nga po ang iilang mga buto-buto nito gaya na lang sa may noo at mga braso. Labas na rin ang ilang laman loob sa sikmura, saka naglalawa sa sahig ang dugo at iba pang mga katas. Napasapak sa dingding ang leader namin. Sabi niya, lagot daw kami nito. Bawal na bawal pa naman kaming mamatayan ng bihag nang wala sa oras. Mahihirapan na rin kaming mandagit ng isa pa sa pamilyang yun dahil darating na si Bossing noong gabing yun. Yun ang mga bukang bibig ni Mang Doroy. Pero ibang klaseng kilabot ang nakikita ko sa itsura niya. Yun ang mukha ng isang taong nilamon ng hilakbot na hindi may paliwanag. Oo, takot siya kay Bossing. Pero alam kong mas takot siya sa kung ano na hindi pa namin masabi.
Agad niyang ipinag-utos na kunin ang bangkay mula sa kulungan at ilibing. Kakausapin na lang daw niya si Bossing para bigyan kami ng isa pang pagkakataon ng kaibigan nito. Ang problema, Sir Jupiter, di namin mabuksan ang pinto. Ayaw matanggal ng kandado at siradora kahit sinubukan na naming baklasin. Sinubukan na rin namin gamitan ng palakolang hardwood na pinto pero ayaw talaga nitong bumigay. Wala kaming magawa noon kundi ang lumabas muna sa bahay na kuta. Hindi na kasi talaga kaya ang masangsang na amoy. Sinakop na nito ang buong basement. Tapos bahagya na ring umaalingasaw sa sala at kusina ng bahay. May mga nagmumungkahi ng tumawag na raw kami ng albularyo para lang mailabas ang bata. Pero mariin yung tinutulan ni Mang Duroy. Hindi kasi pwedeng may kung sino lang na makarating sa lugar na yon. Kaya wala kaming ibang magawa kundi magpadala ng tauhan sa bayan para masabihan si Bossing bago pa man ito dumating. Bandang 6:00 ng gabi, nagulat kaming lahat nang may kumalabog sa basement. Nagtataka kasi kumpleto naman kami roon sa labas ng bahay. Kinikilabutan man ng presenta na akong bumaba at silipin ang basement. Sir Jupiter, pagkapasok ko pa lang sa pinto, halos masukan na ako sa masangsang na amoy. Tinakpan ko na lang ng panyo ang ilong at bibig ko, tsaka dahan-dahang bumaba papuntang basement. Pagkababa, agad kong hinawakan ang siradora ng pinto ng basement. Naikabig ko pang saglit ang palad ko kasi gumapang ang mas matinding kilabot sa braso ko. Huminga ako ng malalim tsaka binuksan na ng tuluyan ang pinto. Pagkapasok ko sa basement, sarado pa rin ang kulungan ng bata. Halos walang pinagbago, maliban sa mas malalang amoy. Lumapit ako sa kulungan at nakumpirmang hindi pa rin ito mabuksan. Gayunpaman, sigurado akong may kung ano akong naririnig sa loob. Ipiniid ko ang tenga at nahinuhang may kumakalmot sa mga dingding. Oo, masama akong tao, Sir Jupiter, pero napadasal talaga ako noong sandaling yun. Binalak kong silipin ang loob ng kulungan, pero nanginginig na talaga ang kalamnan ko. Hanggang sa naigalaw ko rin ang sarili makalipas ang ilang minuto. Tumingin sa silipan at halos panawan ng ulirat nang makita ang batang nakatitig pabalik sa akin. Hindi ko masabi kung multo ba yun o ano, basta kamukha niya yung bata. Bagamat itim na usok lang ito. Kita ko rin naruroon pa at nakahiga sa sahig ang naaagnas na katawan nito. Tapos kapansin-pansin din ang mga markang nakaukit sa dingding. Binawi ko ang tingin. Naghabol ng hininga kahit hindi naman ako hinihingal. Napaatras nang mapansing lumulusot sa mga siwang ng pinto ang itim na usok. Atras lang ako ng atras hanggang sa napasandal ako sa pinto ng katapat na kulungan. Umikot ang siradora ng pintong minamasdan ko. Hinahanda ko na ang sarili sa kung anuman ang lumabas doon. Subalit napasigaw ako, hindi dahil sa kakaibang bata, kundi dahil kina Lucas at Jimmy na biglang pumasok sa basement. Taranta nilang sinarado ang pinto, hinarangan ng mesa at saka hinila ko sa bandang dulo. Doon kami sa kwarto kung saan tinatanggalan ng laman loob ang mga bihag. Ano ba nangyayari sa inyo? Halos himatayin na nga ako rito, ganyan pa kayo. Sininghalan ko ang dalawa habang naghahabol pa rin ng hininga. Pero natigilan din ako nang mapansing di maipinta ang kanilang mga itsura. Nang makabuelang mangiyak-ngiyak na nagsalita si Jimmy,
nakarating na sina Bossing, pero naroon din yung batang babae na humamol sa atin kahapon. Hindi pa man ako nakakapagsalita, narinig na lang naming nagsisigawan ang mga kasama namin sa labas. Sunod na bumasag sa katahimikan ang magkasunod na putok ng mga baril. Sinasabayan ng malakas na pag-atungal ng kung anong hayop gubat. Nandyan na ang mga aswang. Sinabi ko na sa mga kasama nating magtago na pero ayaw nilang maniwala sa akin. Mamamatay sila doon. Mamamatay sila. Nangangatog na sinara ni Lucas ang pinto ng dulong kwarto at doon kami sumiksik sa ilalim ng operating table. Tahimik lang kami roon habang nagpapatuloy ang kaguluhan sa labas. Akala talaga namin hindi kami madadamay, Sir Jupiter. Pero bigla na lang kami nakarinig ng napakalakas na kalabog mula sa taas. Hinuha ko tunog yun ng main door na sa pilitang winasak. Sinundan ito ng mabibigat na yabag na bumaba sa hagdan papunta mismo sa kinaroroonan naming basement. Kumalabog ang isang pinto ng basement. Pinigil namin ang aming hininga. Kumalabog ulit ito ng isa pa. At isa pa. At isa pa. Hanggang sa tuluyan na naming marinig ang malakas na pagkabaklas ng pinto. Sinundan ito ng paglangit-ngit ng iniurong na mesang pinangharang namin doon. Narinig namin ulit ang mabibigat na mga yabag, hindi lang sa isa ngunit dalawa o higit pang pares ng mga paa. Huminto. Tsaka tumunog ang pagbukas ng pinto ng kulungan. Doon yun galing sa kulungang di namin mabuksan. Tumahimik ang paligid. Maging ang kaguluhan at putukan sa labas ay di namin naririnig. Halos mangiyak-ngiyak na si Jimmy sa takot. Tinakpan ko na nga lang ang bunganga niya para hindi makapag-ingay. Kami naman ni Lucas ay halos hindi na makahinga sa bigat ng presensyang sumasaklob sa buong lugar. Lumipas ang isa, 2-3 minuto. Tahimik pa rin. Naisip kong baka wala na ang kung anumang mga nilalang. Lalabas na sana ako mula sa ilalim ng operating table. Ngunit hinila ni Lucas ang laylayan ng damit ko. Sabi niya naririyan pa raw ang mga aswang. Hindi nga siya nagkamali, Sir Jupiter. Walang ano-ano kasi biglang nabaklas ang pinto ng kinaroroonan naming kwarto. Tumambad sa amin ang isang lalaki. Medyo payat ang pangangatawan pero namumutok ang mga ugat. Hindi naman ito mukhang aswang ngunit namumula ang mga mata at napakatalas ng mga kuko. Naalala kong kasama siya sa pamilyang target namin kasi naroon siya sa larawan. Tinitigan niya kami ng matalim at kita ko ring nagtagisan ng kanyang mga ngipin. Sumilip din sa pinto ang isang batang babae at nagsabing, "Sila yun, Tay. Sila yung hinabol ko. Kasama nila yung mga pangit sa labas." Lalong nagtiim ang mga bagang ng lalaki. Abot-abot na ang panalangin ko noon kahit alam kong alanganing makinig sa akin ang Panginoon. Sina Lucas at Jimmy naman ay todo na ang pagmamakaawang huwag kaming patayin. Subalit mukhang wala talagang balak ang isang yon na buhayin kami. Humakbang siya ng isa papasok sa kwarto. Napapikit ako at napasubsob sa mga tuhod ang mukha. Narinig kong humakbang pa ito ulit. Napalunok ako ng laway. Hinanda ko na lang ang sarili sa napipintong kamatayan ko. Ngunit napaangat din ako ng tingin nang may marinig akong pamilyar na boses
Sabi nito, "Tay, hayaan na po natin sila. Hindi naman nila ako sinaktang tatlo." Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko, Sir Jupiter. Mahihintakutan ba ako? Magiging masaya o magpapasalamat? O siguro lahat ng yun na lang ay paghahalo ko sa kalooban ko? Ang nagsalita po kasi yung mismong bata na dinukot namin. Yung nakita naming patay sa kulungan. Nakatitigan ko pa ito bago niya ako muling kinawayan. Tumutol yung babaeng bata sa kanyang kapatid pero ipinipili talaga ng bunso ang kanyang gusto. Kaya naman natauhan na lang kaming tatlo na pinapanood ang paglabas nila sa basement. Sir Jupiter, ilang oras pa kaming tulala sa ilalim ng operating table. Nang makabuelo, lumabas na rin kami. Kita naming nagkalat doon ang dugo at katawan ng mga kasama namin. Naroroon si Mang Duroy at Bossing. Meron ding lalaki na mukhang yayamanin gaya ng amo namin. Siguro yun ang kaibigan ni Boss. Naisip ni Lucas na ilibing namin sila. Pero tumutol kami ni Jimmy. Ayaw na naming magtagal sa kasumpasumpang lugar na yun. Ang ginawa namin, kumuha kami ng maraming pera at alahas na dala ni Bossing. Pinaghatian namin yung tatlo tapos ay nagkanya-kanya na kami. Hindi ko alam kung nasaan na ang dalawa simula noon. Basta kami ng lolo ko ay agad na tumakas papuntang Mindanao. Mahigit 1 dekada rin kaming nagpalipat-lipat ng lugar doon hanggang sa pumanaw na si Lolo. Doon na ako lumuwas ng Visayas at nakabuo ng sarili kong pamilya. Sa ngayon, hindi ko pa rin talaga malilimutan ng karanasang yun, Sir Jupiter. Oo, payapa at patas na akong namumuhay. Kasama ang asawa, mga anak at isang apo ko. Pero natatakot pa rin kasi akong matuntun ng dati kong kinabibilangang sindikato o ng mga aswang. Oo, patay na si Bossing. Pero kilala kasi ako ng kanyang mga anak at malalapit na tauhan. Siguro nga masyado lang akong nag-iisip, pero mas mabuti na to kaysa maging pabaya. Salamat kung pinakinggan man ninyo itong kwento ko hanggang dulo. Tatanggapin ko ang lahat ng mga panghuhusga nyo. Pero sana huwag ninyong kakalimutan ang aral ng karanasan kong yon. Ano't anuman, tao pa rin talaga ang pinakamasahol na nilalang sa mundo. Hanggang dito na lang po.